From navigating life's twists and turns to building healthy relationships and prioritizing your mental well-being, we bring the unfiltered truth wrapped in insightful discussions. We're here because growth starts with honest conversations. We are here to cut through the silence on all the critical personal issues, get comfortable, and get ready for real, unbiased, and unfiltered talk about life, family, and love. This podcast is your space for personal growth, packed with engaging conversation and thought-provoking ideas to help you become the best version of yourself. Welcome to Unfiltered D&A. Filter DNA! Magandang hapon! I love you, Sabado! Pati na linggo! And we are live on Facebook, we are live on YouTube, and also we are live here on TikTok. Hello po sa mga dumadaan, sumisilip, maraming salamat. Glad to have you with us. My name is Darren East, isa po akong radio DJ. Kasama ko po ang nag-iisang transformational life coach, A. Ako po si D. At ako naman si A. Happy Saturday, everyone. Yes, and this is Unfiltered DNA. Welcome po sa show natin. Wala kami last week. Kulang sa tulog. So this nag-usap kami ni Coach na magbago kami ng schedule. So eto na po. So moving forward, baka around 5 o'clock na po yung Unfiltered DNA para makapagbigay ng saya sa inyo. At saka yung mga topic na pinag-uusapan natin, mas napapanahon. Sige, Coach, tell us about the topic for today. Ano ba pwede nating pag-usapan? Ayun, so ito yung 5 lies that you tell yourself. Itong mga 5 lies na to, ito yung mga in Tagalog, kasinungalingan na sinasabi natin sa sarili natin, or siguro hindi natin alam na sinasabi natin sa sarili natin, but ito yung pinaniniwalaan natin na that's hindering us from growing, from, you know, living the life that we wanted. It also stops us from pursuing the goals and dreams na gusto natin. Kasi nga, iniisip natin na ito yung totoo, ito yung truth natin. And where are these lies coming from? It came from the experiences, yung bad experiences natin since we were kids. Nakalakihan na natin. And sometimes, these experiences are not only from our memories. Ito yung mga familiar feeling na naramdaman natin, whether we remember them sa mind natin, but yung body natin nare-remember yung feeling na yun. It's so familiar na yung feeling na yan, na sometimes na sinasabi mo sa sarili mo na parang nadanasan ko na to noon, pero hindi ko maalala. Actually, you're not only remembering that through your memories, but your body and your emotion is remembering those pangit na mga experiences mo. That's why you're able to create this kind of lies, this feeling mo na truth about yourself and about what you believe about yourself na naghihinder sa'yo para gawin yung mga gusto mong gawin. And sobrang dami nito. But we're gonna be tackling the 5 most common lies that we tell ourselves. So excited ako na ma-share ito sa inyo so that we can rewire our mind into something positive para, tawag ito, number one, maintindihan natin saan yun ang galing. Pangalawa, ma-convert mo siya into a positive and empowering beliefs. So marami pala yung mga kasinungalingan na, ano tawag doon, on a day-to-day basis, even though hindi natin sinasabi, pero na-apply natin kasi naka-instill siya sa isip natin. Yun yung ano, no? yung parang naging background, ano tawag doon, Coach, ay para siyang... Na program, oo. So every time na meron ka makikita na ganitong pangyayari, you're telling yourself na ganito yung magiging resulta. Yun yung ano, no? Yun yung mga situation. Sige, pag-usapan natin yan. Excited ako. Welcome po, especially sa mga nasa FB. Ayan, ito, shinare ko na po sa profile ko. And yes, sa YouTube. And while dito naman po sa TikTok, salamat po, dumadaan, maraming sumisilip. At sa mga hindi po nakapagpa-follow sa amin, yes po, you can follow me, you can follow Coach A. And to learn more about this at pag-usapan natin, anong tawag doon? Himay-himayin. Slice and dice. And let's talk about the topic.
and how we can become a better person, no? And paano natin kasi hindi mo na maiiwasan kasi na-program eh, no? So ano bang magandang paraan, Coach A? Like how would we tell ourselves na sinungaling yan, hindi totoo yan? So ano bang maganda na panglabat? Kasi di ba magandang tanong yan, paano mo siya paglalabanan? Paglalabanan, oh. So kasi sa akin as a Christian, yung ano naman yung sa akin, yung parang kung ano yung nasa truth na nasa Bible. So yun yung ginagamit ko. So every time na like I'm frustrated, yung parang galit ako sa mundo, meron ako parang pinagdadaanan, binabasa ko lang yung mga verses to tell myself na hindi ka iiwan or yung footprints na saan, di ba? Akala mo ikaw lang mag-isa, yung pala si Lord na nakabuhat. So yun yung mga ano, yun yung mga sagot ko sa sarili. Sige, Coach A, pag-usapan natin yung mga limiting beliefs na yan. Meron kang top 5 eh, no? So kasi 5 lies. Sige, go ahead with the countdown. Teka muna. Parang wala ako dun sa ano, sa... Wala ka? Sa TikTok. Oo, nawala. Sige, ako sa TikTok. Parang nakita ko, Coach A just joined. Lumabas ka or na-shutdown? I don't know what happened. Sige daw, i-ano mo. Walang invite? Walang pumasok dyan sa invite? As a live guest? Although invitation, may dalawang nanonood dyan, nakikita ko. Para kasama ako dun sa nanonood. Alam ko na kung bakit nagkaganon. Kasi tininan ko siya sa, binuksan ko siya sa ano, sa PC ko. Kaya pala. Wait, i-ano, close ko lang ha. Para ma-relaunch siya. And then, open ko ang TikTok. And then, hanapin kita. Ayun. Invite mo na ako. May lumabas na invitation? Wala pa. Wala lumabas. Why is that so? Pasok ako sa live mo. O, tamo. Live Coach A just joined. Or joined. Ayun, yeah, accept. Okay. So, babalik na naman tayo sa enhance nito. Kinula. Kinula nga. Kinula. Teka muna, saan na ba ako nagpunta noon? Tamo, nakalimutan mo na naman kung saan nagpunta. Yung green screen. Green screen, ayan, nakita ko na green screen doon. Tapos yung background mo. Yung background ko. Ang tagal-tagal bago natutunan. Saan siya na po? Kasi na po ba? Umabata pa po kami dito sa TikTok. No. Ay, nakikita ko na sarili. Kita mo ako? Okay. Kita hello everyone. Sorry, nawala tayo. Nawala, bigla si Coach A. Especially sa TikTok. Minomodify po namin, ginagawa nun namin ng paraan na mas ma-share kasi dumadami at siya, nag-grow rin po yung viewers at saka followers natin. So mga hindi pa po nakapag-follow, nakifollow po. If in case meron po kayong mga comments, suggestions, so you are, please feel free to magbigay ng comment, maglapag ng mga katanungan. Ang pinag-uusapan po natin ngayon is the 5 lies you tell yourself, so especially sa mga nasa TikTok. Ayun, sinisiguro ko rin hindi mapapakita. Anong mga kasinungalingo natin, nasabi natin sa sarili natin, no? Pinaniniwalaan natin. Oo, yun yung mga, nung maliit ka, di ba? Ang cute-cute mo, ang gwapo-gwapo mo. Hindi totoo yun. So, kaya ka nga, kaya ka nga loveless eh, di ba? Kaya ka nga loveless. Kaya ka nga single eh, kasi hindi totoo yung sinasabi ng nanay mo. Nanay mo lang ang nagwagwapuan sa'yo. Ang nag-a-appreciate lang sa'yo every time umuwi ka, yung aso mo. O, di ba? Kasi nangalingan ko kayo. Ayan. Sige, Coach, let's talk about the 5 lies you tell yourself. Ayun, ano yung mga 5 lies na you tell yourself? Ikaw muna, tanong kita, ano yung mga sinasabi mo noon sa sarili mo and then later on you discover na hindi naman pala yung totoo kasi na-challenge mo siya.
Dalawang bagay, no? So, unahin ko yung mga ngayon ko sinasabi sa sarili ko. Sinasabi ko sa sarili ko, healthy ako. Na makakapag-gym ako. Hindi ko magawa-gawa. Kasi talo ko palagi sa tulog. Ayan, talo sa tulog. Ang kumbaga, ang ginagawa ko lang, kasi sa work, sometimes hindi mo maiwasan, merong bumabahing, may umuubo, may sinisipon. So, before ako umuwi, yung feeling mo na parang makakasakit ko. Pero hindi pwede, no? Dapat matulog ka para ma-replenish, at saka dapat kumanap ka ng mga, anong tawag doon, maayos na pagkain para kahit papaano madepensa mo yung sarili mo. Tapos, ano na, overload na ng mga vitamins at mga anong pwede mong inumin just to protect yourself. Kasi mahirap rin eh, mapapansin mo pag tingin mo sa paycheck mo, may ilang araw kang absent. Diba? Kung yeah, kaya kailanganin mo yung vacation leave or yung leave na importante, hindi mo magamit kasi hindi ka naman entitled or kumbaga wala ka ng privilege na ganun, nagamit mo na. So yun yung iniiwasan ko. Tapos, ang lies na sinasabi ng sarili ko sa akin, kaya mo yan, pwede mo pa isingit yung gym na yan. Pwede ka pa mag-jogging, pwede ka pa mag-walking, pwede ka pang kumain naman sa... yung pagkain, coach, ay malaking lie yan so, para sa akin. Yung kumbaga, sarap-sarap nung ano tawag doon, yung maanghang na hipon, tapos lalagay mo ng mangga, o kaya iulam mo sa kahit anong ulam, tapos lalagay mo sa gitna, lalagay mo ng kalamansi, lalagay mo ng konting suka. Ay, wala. Gout. Tapos mainit ang kanin. Uric acid. Tapos mainit ang kanin, diba? Oo, tapos mainit na kanin, tapos may prito, mga ganun, wala. Pagka nabukasan, uric acid, tumaas bigla, hindi ka na makapaglakad, masakit na tuhod mo, andyan yan, arthritis. Sabi ko, sana how we wish we could bring back the next, sa tawag doon, yung the last 20 years na hindi tayo tinatabla ng mga ganyan, di ba? Tapos yung ano, yung lies na, pangatlong lies is yung metabolism. Sabi ko, itutulog ko to. Itutulog ko to, maaga akong gumising. Mag-shower ako. Tapos sabi ko, babawi yung katawan ko. Hindi totoo. Pag hindi mo naipawis, wala kang nagawa. Wala. Yung metabolism na yan, wala. Nag-store fats yan. Lahat ng mga sugar na kinain mo, intake mo lahat. Kahit sabi mo pa, nag-fruits ka, sugar pa rin. So, yun yes, yung mahirap. Totoo. Na, no? Ako nga bawal kumain ng mga fruits na ganyan eh. Because of the age, no, hindi na rin humahabol yung katawan. So pero yung ano natin, yung perspective natin, yung maasa tayo. Like kayo, di ba? Dati gusto kong umuwi ng mga soda, yung ano mo yung kahit ng mga Coke Zero. Yung beverage na ganyan. Ngayon, hindi na. Nagkakasya na lang ako sa calamansi juice. Calamansi juice, water, yung mga natural na, lemon water, yung mga ganun na lang. Lemon so, tea, yung ginagawa ko talaga, ako nang gumagawa mismo ng mga drinks ko ngayon, lahat homemade. Ayan. So, ang pang-apat na ano, coach, pang-apat na kasinungalingan na sinasabi ko sa sarili ko, pagdating ng next sweldo, makakasave ako ng pera. Yan ay isang malaking kasinungalingan. Ang laking kasinungalingan. Lahat ng mga gagamit mo ngayon, minsan, kasi hindi mo rin ma-ano, no? Hindi mo rin ma-adjust yung sarili mo kasi meron mga uncontrolled sa outside. Okay lang yung sarili mo kasi ako, okay, I'm living alone, so wala naman akong dependent. So nangyayari, biglang magpaparamdam yung airmats ko, sasabihin, nak, wala na akong gasol. So ayun, that's 1,200. Yeah. Ahanap ko naman ng gasol. So malayo sa akin. Pero grateful ako kasi, syempre, para sa pagkain nila yon, at saka pag nagpumunta ako sa kanila, nilulutoan ako ng nanay ko. So mahalaga yung chicken pork adobo sa akin ng ni mamu pag ano, hi mamu. So every time na may weekend, parang yun yung bumabalik, yung nostalgic moment na bumabalik ka pagkabata, nilulutuan ka ng nanay mo instead of karinderiya yung mga kinakain mo. Tapos yung panglimang lies is yung pwede pa ako magsaksak ng anong tawag doon, isa pang trabaho. Oh, yung mga side hustle na yan. Oh, you're a single dad, you're a working dad, lagyan mo ng side hustle, isang kasinungalingan.
lahat na yata ng mga side hustle na nasa tubig, ginamit mo na, naglagay ka na ng mga yellow basket, wala. I-promote mo yung yellow basket mo kasi. Dapat masipag ka daw mag-promote. Oo, dapat masipag ka rin mag-marketing. So, hindi mo rin kaya kung wala kang, ano eh, wala kang time, hindi mo rin masasaksak eh. So, dapat kasi wala kang work. Yun yung isa sa mga, ano tawag doon, realization ko, Coach eh. Gusto mo mag-side hustle, gusto mo mag-earn ng income, umabot yung monthly income ko ng 90 per month. So, after 2 months, may pera ka pa. Ang dami mong pera. Pero yun nga lang, ang lalim ng mata mo. Hindi maintindihan. Zombie ka talaga. Yun talagang ganun. May client ako sa UK, may client ako sa US, tapos bagyo-duty pa ako sa office ng midnight. Ay, hindi ko na, ayoko na ng ganung life. Sabi ko, bahala na, wala akong pera. Basta, feel mo yung sarili mo na makakatulog ka, nakakapahinga ka eh. Mahalaga yun eh. Kumbaga, yun nandun yung self-love eh, no? Yung taking care of yourself. You taking care of yourself na pagkagising mo, you feel good. Mm-hmm. However which way, may pera ka sa wala, may pagkain ka sa wala, pero you feel good kasi hindi ka parang deprived na parang every 2 hours, mag-a-alarm ka kasi may gagawin. So may gagawin ka. May gagawin ka, may mga deadline ka, may isasubmit ka, may mga ganyan. So yun yung mga limang lies na ano. Ito yung katotohanan ko ngayon, Coach. Eh. Yun yung mga lies na in my life, reality ko. Yung sinasabi mo, pareho tayo. I think pareho tayo ng lies na sinasabi sa sarili natin. Pero itatagdag ko naman sa akin pang-anim natin. Ayaw mo ko kung iganto rin yun sa iyo. Ano yung pang-anim? Patutulog na ako. Oh, hindi. Lalo na nag-scroll up, cup, scroll down. Pag hindi mo pinatay yung phone mo, kasinungalingan niya. O, di ba pala ako, may tatlo akong ginagamit na device. So, dalawa yung laptop ko. So, pagkatapos na yung work ko, I'll make sure talaga napapatayin ko na talaga siya para give ko naman yung time sa sarili ko. Eh, katabi lang itong laptop ko, di ba? So, syempre, gagawa ka ng content. Imbis na gagawa ka ng content, sige, kag-scroll na scroll. Alam ka, kasi mag-anap ka na inspiration, eh. Yun yung sinasabi ko sa sarili ko. Anap na akong trending. Anap na ako inspiration. Yung mga ganun. Ako naman madami akong inspiration. Marami akong gustong isulat. I have my notebook wherein, ito pinakot. I have my notebook na kapag gapting, meron na pumasok na idea sa akin about insights na na-discover ko about myself. Lumabas ako, tapos meron ako na-realize and all that. It's either mag-voice recording ako, isusulat na lang talaga siya para hindi ko makalimutan. Tapos magagawa ako ng content. Kaya lang, magagawa na ako ng content. Susulat na ako. Yung pisahan ko na dyan sa blank na document. Wala, pupunta na ako ng Facebook, open na ako ng aking phone. Wala na. Tapos, makikita mo, hala, 2 hours na pala ang nakalipas. I'm so unproductive. Wala ka nagawa? Yes, and I feel so guilty kasi unproductive ako ng 2 hours, di ba? Parang, that's really a huge lie for me na I really have to acknowledge at sabihin ko sa sarili ko na what can I do better mamaya para hindi ko na siya uli magawa. So, mindful ako na okay na, nag-Facebook na lang ako. Ilang minutes? 10 minutes lang. 10 minutes lang. Okay. Tanggalin mo na agad yung phone at matulog ka na. Diba? Kaya, pero pagkaalis mo naman sa desk mo, still the same lies na matutulog na ako. Pagpunta mo naman ng kusina namin, nakita kang hugas yan, maghuhugas ka naman. Kasi hindi ako makatulog. Ito makatulog pag meron hugasin. O kaya naman si Muchi nagkalat. Minsan, iniiwan ko na lang nga ng kalat niya kasi si Vena ang nagwawalis yan. Pero at least malay yung table namin, yung aking lutuan, yung aking lababo. At least malinis yun. Kasi yung mga pagkain niya, ang piniprepare mo dyan. Gusto ko pag labas ko ng kwarto ko, which is tapat lang ng kitchen namin, is maayos. Kasi maayos. Maganda yung paningin mo yun. Pag magulo yan, magulo yung buhay mo rin. Pangit yung, maganda pa yung tulog ko, maamoy yung tulog ko, pero the moment na lumabas ako ng kwarto ko, makita ko na, grabe, matambak na yung hugasin ko sa lababo, I don't feel good about it. So, I want to sleep na parang, lana kong iisipin, kasi hindi ako makakatulog. Hindi ako makakatulog. Okay. Okay. Pero, buti in lang, general, hindi nagpa-pile up yung mga, yung mga labahin. Minsan, ganun rin. Kasi pag nakikita niya, nilalaban niya kaagad. Okay, kailan man. Ayaw niya makita yung nagpa-pile up.
Kung pwede nga eh, kung pwede nga habang naglalaba ka, nakahubad ka na din kasi gusto mo. Parang after mo maligo, wala kang lalaban, wala kang makikita sa basket mo. So I do that. Nakatapis ako pagka naglalaba ako kasi gusto ko pagpasok ko after ko maligo, oops, wala akong laban sa aking basket. Kasi kanya-kanya kami nalaba dito sa bahay. At si Jared kasi, pinapalabay niya sa laundry shop. Pagbabaan mo ng apartment namin, lakad ka lang ng kote, may laundry shop. May washing machine naman kami. Na pag nilabas mo, isasampay mo na lang. Siya, gumagastos pa siya para lang ipalabay yan doon. Kasi tinutupi na nung ano. Ako ganun kasi, rin. Ako yung naglalabay, nahayaan ko lang sa washing, tapos sasampay ko na lang yan. Ako po magtutupi niyan sa amin dalawa ni Venice. So, which is yung trap, ngayon gagawin ko after na ating podcast, magtutupi naman ako ng damit kasi pasok ka na sa Lunes. Oh, Lunes na naman ulit eh, no? Oo. Kaya sabi ko sa'yo kanina, sige gawin na natin 5 p.m. yung live kasi nagluluto ako dahil hungry na sila kasi natulog ako. Ang niluto ko lang talaga is parang breakfast nila na parang brunch na kasi tanghali na talaga gumigising. Correct na. So, isipin mo, nagluto ako ng bulalo. Tatlong oras kang pinakuluan yung baka. So ngayon na yun, amoy baka pa rin kami. Amoy baka. Anyway, so yun yung ating mga lives. Parang pang ulam mo. Ako, pag-iisipan ko paano ulam ko. Namiss ko kasi dahil naisip ko, bakit parang hindi kami nag-uulam ng baka? Yung sabaw lang naman ang habol ko doon kasi gusto ko makahigop ng sabaw dahil nga nagda-diet kami. Pero bumili kasi ako talaga ng buto-buto. Alam mo yung merong bone marrow. So mamaya-maya, pakikiramdam ko sarili ko kung kailangan mo na pumunta ng ospital. High blood. High blood ka. Minsan lang naman, siguro mga ilang months pa before ako nagluluto ng ganyan. Kasi nga, wala kaming pressure cooker. So yun lang, those are the kind of lies that we tell ourselves. And if you really put that into something in general that everyone is using. Pare-pareho lang talaga tayo ng mga limiting beliefs na naging ano lang siya, naging iba't iba lang ang definition sa atin. Let's say for example, yung pa rin naniniwalaan mo na ito dapat ang gagawin ko, pero actually yung limiting belief na yan na sinasabi mo sa sarili mo is that, no, I can't change. I'm stuck. You're stuck. I'm stuck, no? Parang I can't do anything, wala na akong pwedeng gawin, dead end na to sa akin, and I feel so stuck. And that feeling, kasi ang feeling of stuck is both emotional and mentally, iniisip mo siya at nararamdaman mo, na parang there's nothing new in my life. Parang hindi ko alam kung anong gusto kong gawin, na stuck ako dito. And that's a lie, na you're stuck. You're actually not. It's a signal telling you something. When you feel stuck, when you feel like parang, ano kung gustong gawin, pero hindi ko alam mo nang boring, gawin. Boring, no? Parang ganun, boring yun lang. And redundant na. Parang redundant. Everyday, ito na lang yung ginagawa ko. So how do you rewire that? What is it, what's that feeling of, you know, being stuck is telling you? You listen to that kasi there's something there that's telling you na kailangan mong mag-grow. Parang halaman, di ba? Pag ang halaman, tinanim mo siya, sa isang soil na hindi healthy, like mabuhangin, mabato, there are plants na hindi nabubuhay. Pero may mga plants na nabubuhay hanggang sa kaya lang nilang lumaki. Pero mapapansin mo, parang nagiging bonsai sila. Nag-stuck lang sila doon kasi wala na silang masipsip. Wala nang growth ng minerals. No? Wala na silang makuha. Wala nang makapitan yung roots nila ng mga healthy soil para mag-grow sila. And it's like our life. Na yan yung feeling natin na stuck tayo, parang hindi na tayo nag-grow, wala na tayong ibang mapuntahan, parang hindi na ako naka-move forward, parang hanggang ganito na lang ba ako? Siguro hanggang ganito na lang ako, I'm stuck and I can't, you know, grow anymore. But the key word there is that you're looking for growth. That feeling of stuck is telling you that you need to grow and you need to do different things in order for you to grow. Example, ito talaga naramdaman ko to when I was in our previous company. No? Been there for like 15 to 16 years doing the same thing over and over every day. Oh, yun yun eh. Repetition, no? The only thing that I enjoy really is that the daily conversation I have with different people. Yan talaga yung nagbibigyan ng excitement sa akin kasi that's why I love coaching. Pero yung tipo yung ginagawa mong mga admin task mo, ito yung i-hype up mo, ito yung mahabulin mong performance, ito yung i-present mo, everyday na lang nang mumblema ka sa absenteeism, na-stress ka sa mga absences ng team mo. Parang
oh, what am I doing here? But then again, you feel the need. Diba? Meron kang kasing need eh. But then again, deep inside, there's a war na nagtatalo na gusto ko pa ba ito? Ayoko na eh. Kasi oh, na-stress na ako, hindi na ako masaya. Pero, I need to do this kasi this is my bread and requirement. Butter. Yes. I'm a single mom and hindi ko afford na mawala ng trabaho. Yeah, dibali nang walang jowa at walang partner sa buhay, pero oh, never... Diba? Never I imagine I don't have a job, I don't have a career, I don't have something. Yes. So I feel stuck for like how many years. But then something is parang telling me na you stay there because something is, alam mo to, something good is going to you to happen. Yun yung pinaniniwalaan ko every day. But then I remember there was this one time, you know this person from Paxton. Nilapitan ko siya. Sabi ko sa kanya, naiinip na ako, ano ba pwede kong gawin? Sabi niya, ano bang gusto mong gawin? Dito lang niya sa akin yun. Sabi ko, nga no, ano bang gusto kong gawin? Well, I want to do this project, parang ganyan. And then, sobrang grateful ako sa kanya. Hello Boss Ron, if you're watching, ganyan. Sobrang grateful ako sa kanya kasi when there was an opening na another account na para mag-start up, para consolidation ng lahat ng mga complaints, nanon niya ako, sinabit niya yung pangalan ko. And I went through the interview and I got the post. And nabuhayan ako doon kasi it's something new for me. Parang matagal-tagal mo nang naging team lead, no? And then you're given this opportunity to handle a new organization and you start from scratch and you have no really that huge idea on how to run it. Pero natutunan mo along the way. It was a challenge. It was growth for me. And it opened a lot of doors. And dami ko nakatrabaho ng mga leaders na until now, I look up to them. And then, alam mo yun, parang minsan sinusundot nila ako, gusto mo ba? Saan ka na ba ngayon? Gusto mo ba? Until now, nakaka-receive ako ng gano'ng mga messages. So, hey, nasaan ka na ba ngayon? Nandun ako sa ganito ganyan. Sabi niya, oh, baka gusto mo na, no, may opening kami dito, ganyan, kuhanin kita, ganyan. Pero alam mo yun, hindi ko na kinakailangan na maghanap ng ng work because there are really people offering me those jobs. But happy kasi ako ngayon sa ginagawa ko. Ayun. So during that time na I feel so stuck, the only reason pala is because there's nothing new. I'm not doing new things. Until pandemic came at nawala na, tatapos na yung contract doon sa organization na yon na binigay sa akin na parang supposedly 5 months lang pero inabot kami ng more than 3 years and it's very successful. It's just that, alam mo yan, dahil sa pandemic, adami talagang mga companies na nagbawas sa mga tao. Diba? So alam mo na kung ano nangyari doon. So bumalik sila sa Australia yung ating account na yun, a very huge account of previous company. And then wala na mapaglagyan sa akin. So nung during pandemic, nag-enjoy ako is because why? Diba, hindi ka pwedeng pumasok. So even though na I'm a team lead, I get to experience other type of job or work na nagagawa ko sa bahay. And it gave me the chance, since I was just working from home, it gave me the chance na pag-isipan yung sinabi mo. You can actually be a life coach. And nag-research ako, I used that time during pandemic na, diba, pwede kong gawin, I can study. Sige, mag-i-enroll ako, gusto ko maging life coach. So, during that time, meron ako VA job, who is a coach. Pero siya ay money coach siya at saka life coach din siya sa mga Muslim women. And then I told her, kasi one of the benefits na I have with her is that meron akong one-on-one coaching sa kanya. Part yan ng bayad ko. Mahal kaya ng bayad sa mga coaches sa ibang bansa. No? Parang 5,000 to 10,000 sa atin. Oo. Pero yung session ko sa kanya is for free. And she guided me really. That's the reason why my YouTube channel was born, is because yun talaga yung aking parang training ground because I'm so mahihiyain sa camera. Buti nga nakakapagsalita na ako ngayon ng ganito. Dito eh. Noon kasi talaga mahihain talaga ako. After all these years, may TikTok ka na eh. Diba? Parang dati nga, parang nagdadabdab ka lang sa TikTok na yun. Sobrang nahihiya pa ako niyan kasi ang lies na sinasabi ko naman sa sarili ko, yung matanda ka na, TikTok ka pa ng TikTok. Diba? Oo, yun mga ganun. Something is stopping you. Itong critical voices na narinig, alam mo to, mga critics na voices na narinig mo sa head mo, sometimes if you listen to them or most of the time when you listen to them, it will stop you. You would put everything to a halt kasi nga, sinasabi sa'yo na hindi mo na pwedeng gawin yan kasi matanda ka na. May excuses eh, no? Totoo.
So during the pandemics, I enrolled with a lot of certification, training. Alam mo yung self-immersion talaga, as in, datas yung aking healing. Doon talaga sobrang lalim na pinagdaanan ko when it comes to healing. Because how can I coach someone when I'm not whole? When I don't really understand, what life is giving me, na feeling ko wala akong control sa life ko. Pero when I discovered, oh my goodness gracious, I feel so free kasi ako pala ang may control sa life ko. And whatever happened to me for a reason. For a reason, yes. Oh, for a reason. And yung mga nangyari sa akin, though most of it are not within my control, but what can I control is, how do I manage this so I can move forward? So naano ko yung lies, na isang lie na you're stuck. Wala ka nang pupuntahan. Diyan ka na lang, lugmok ka na. Diyan ka na lang, diyan ka na tumanda. Actually, ang daming tao na kilala ko nang ganyan eh, no, kumbaga hindi na alam ko anong pwedeng ibang gawin sa life. Yes, oo. Kasi nasanay sila, ganito lang yung trabaho nila, yun lang yun, yun yung nakabuhayan. Parang dito na lang ako. Dito na lang ako. Nakilala pa nga ako. Hindi ako aalis sa lugar na to dahil dito ako pinanganak. Yung mga ganun. Those are the lies. Parang they've just accepted na, we're not saying na it's bad. Kasi kung kontento ka naman, masaya ka naman. Kung kontento ka naman, masaya ka naman kung saan ka ngayon, that's fine. But if you feel But if you feel like parang lobo na, gusto mong mag-expand pero hindi mo ma-expand kasi limited, nakakulong ko sa isang box. Then it is because kailangan mong alisin yung nakaharang. Yung nakaharang na yun, na box na yun, para makawala yung balloon na yan at lumobo at lumipad ng malayo because marami siyang gas. Diba? Alisin mo yung nakaharang, and yung mga nakaharang na yan, yun yung mga nilalagay mo sa isip mo. Nasa isip na? Nasa isip mo. So, invite natin yung mga viewers natin sa TikTok, na if you feel this way, na parang feeling mo you're stuck in life, feeling mo wala ka nang mararating, feeling mo parang dyan ka na lang, that you can't change, you can't improve, you can't level up your life, and you can't, you know, achieve yung mga goals na yan, i-comment nyo pa yan. Ano yung mga usual experiences ninyo na you want to, you know, gusto nyo magkaroon ng clarity so we can discuss during this show. And yes, and open po kami ngayon. I'm open for any coaching na gusto mo live dito. You can join dito sa aming discussion. Pwede kang pumasok dito sa aming channel or platform, so we can, you know, discuss itong mga challenges mo. But this is really one of the most common lies that we tell ourselves, na hanggang dito lang ako. I cannot change. I'm stuck here. Actually, dalawang lies yan. I cannot change and I'm stuck. Wala ko ibang pupuntahan. Yes. Even in a relationship, alam mo ba na that's also one of the many challenges na kailangan kong pagdaanan at kailangan kong i-discover sa self ko kung gusto ko pa ba? Like in my past relationship, no? So, this was the second relationship after 7-8 years na naging unsuccessful yung marriage ko. I was single for like 7-8 years, no, before ako pumasok sa another relationship, at hindi pa rin ako natuto. Kasi hindi ko pa na-discover yung self-love na yan. Wala naman nagturo sa akin. Wala naman nagturo. Yeah, I went through life daily na parang accept lang ako kung ano nangyari sa akin. I don't even know kung tama yung mga decisions ko, ano yung pinapasok ko, ano yung mga decision na ginawa ko sa life ko that will impact really my life. Basta alam ko lang, kailangan ko lang mabuhay at kailangan kong pag-aralin yung anak ko, no, at kailangan kong, alam mo to, mabuhay ng payapa at malayo sa mga taong nanakit sa akin. Yun lang yung goal ko. But actually, alam mo yun, yung you go deeper sa kaibuturan ng pagkatao mo at halukayin mo yung mga reasons na yun kung bakit ginawa yung mga decisions na yun. Wala ako doon sa ganung state noon. So when I met this person, hindi ko masyado munang, ano ba to, kinilala. At hindi ko una din inalam sa sarili ko, do I really need to be in a relationship? Ang alam ko lang, kailangan ko. Kailangan kasi nag-needy ka eh, no? Nag-needy ka, naging, anong tawag doon, parang naghahanap maybe, ka ng affection. You need someone in your life na I feel like parang I will be happy if someone will love me. That was really the, alam mo, yung pinaka masakit na truth na kailangan kong tanggapin at
i-work on sa sarili ko after it failed, na before pa ako nag-decide, na-stuck ako sa relationship. Na-stuck ako sa relationship dahil kahit alam ko na mali na yung nangyayari, kahit alam ko nag-cheat niya sa, kahit na alam ko stressful na yung life ko, na buntis ako, na alam mo yun, lahat ng klase ng curse na gawa ko na sa kanya, at stress ako sa buong maghapon. Pagkagising ko pa lang sa umaga, alam mo yun, ang sama-sama na napakaramdam mo, parati ka nag-sorry, nagbabamit ka, and all that, may morning sickness ka, and then kailangan mo ng tao na baka ka, ano ba to, mag-aalaga sa'yo, tas wala siya. Wala yun. Absent. So, tapos nasa emergency room ka na mag-isa ka lang kasi nagbi-bleed ka and you only have your friends to text and then tatakbo sila doon. Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Mama, hinihimatay ka kung kahit saan-saan. Yung tipo, hinihimatay ka sa banyo, hinihimatay ka sa hagdanan, nahulog ka sa hagdanan, hindi mo alam, buntis ka, kanahimatay ka, and you have no one. Pero, nag-struggle ako na umalis sa relationship na yun kasi I need that person. Because sabi ng head ko, sabi ng utak ko, no, this should not be another failed relationship kasi kawawa yung baby mo. Tama. I was thinking about, okay, walang tatay itong anak ko. So, hindi ko pwede nga, no? Hindi pwede hindi maging successful to relationship na to. So, kahit na alam ko na meron siyang nabuntis na ibang babae, tinanong ko pa rin siya. Pero alam ko na yung sagot, pero tinanong ko pa rin siya. Pinaglalaban mo pa rin eh, no? Oo, pinaglalaban ko pa rin. Kasi sabi kasi nung truth, nung kabataan natin, na kapag mahal mo, ipaglaban mo. Yun eh. Hindi naman kasi nila sila yun. Yes, it's a lie because ang interpretation natin is limited. Sinabi lang kasi kung mahal mo, ipaglaban mo. Hindi naman niya dinugsungan. Pero pag nakita mo na hindi ka naman niya pinaglalaban, eh, umalis ka na. Wala ba? Na. Sabi nga eh. Tapos ano pang truth na sinasabi nila na nasa babae ang nagdadala ng relasyon. Hindi po totoo yun. Dalawa kayong nagdadala. Tapos both, ito ba, yeah, ito ba isang lie dyan sa relationship na yan? Na, ano ba to? Na love is sacrifice. Na if you love someone, you love that person unconditionally. Wala namang sinabi na yes, love can be unconditional, but that doesn't mean that you tolerate. Oo, iba yung tolerate. Please, nambong, gagawa po kayo ng mga kasabihan. Like, dugsungan mo naman. Dapat may paliwanag eh, no? Dapat merong, anong tawag doon? May mga subcontext, may mga ABC sa ilalim. Oo, ano yung mga if A is B? Dapat may ganun. Dapat may condition sa ilalim, eh, no? May mga requirement. Siyempre, bilang isang bata pa, di ba? 20, in my 20s ako, during 20s, bata ka pa, hindi mo pa alam, actually, hindi ko pa masyado kilala yung sarili ko. And I hope na yung mga tao ngayon, yung mga kabataan natin, mga young adults natin na sa 20s, sana kilala mo na yung sarili mo. Sana alam mo na kung anong gusto mo sa buhay. Sana, because ang social media ngayon ay sobrang ang dami nang binibigay ng information sa iyo. Sana ang napupulot mo is yung mga bagay na magbibigay ng value sa life mo. Yeah. Kasi yung natutunan ko during my time, which is probably limited yung resources ko, and I don't have the support system, I don't have someone to mentor me both in my career and also sa aking personal life, I did it alone. That's why nung nag-decide ako to be a life coach, my sole reason is that I don't want someone to feel alone dito sa magiging journey nila sa life nila. Mm-hmm. So we're doing this podcast is because there might be people who are still not aware of these truths and lies that we're telling ourselves. Marami pa, coach, eh. Marami pa. Mm-hmm. Lalo na yung ano sa culture natin, Pilipino tayo, na-stuck rin tayo doon sa mga superstitious belief. As a community, as a person, as a anong tawag doon, yung marami tayong mga pinaniniwalaan ng mga anong tawag doon, yung mga kwentong berbero, yung mga ganun. Kasi may mga superstitious belief yung family natin, yung tayo rin maniniwala tayo sa ganun. 'Di ba? Come to think of it, ang dami pa lang nangyayari sa buhay natin. Na dahil sa yun yung narinig natin, kagaya sinabi mo kanina, yun yung sinabi yung mga nakita mo sa mga drama, sa mga TV, sa mga manunulat, mga comics, mga ano pa ba yung mga dati sa song hits or yung mga
may mga quotes sa ilalim ng mga books, yung mga ganun. Pag naisip mo yan at naalala mo, pag dumating ka doon sa situation, pwede naman palang baguhin yung course of action, di ba? Yun yun. True. Yun nga lang, wala nagsabi sa'yo. So, wala nagsabi sa'yo. Sa nasa sa'yo lang to roll the dice. Kung kakayanin mo, ikaw bahala. Parang ganun. Wala kasing, walang the other side of the story. Parang isang, isang kwento lang eh. Sinasaktan ka ng mister mo, physically, verbal abuse ka, pero hindi mo maiwan kasi wala kang trabaho. Di ba? It's a lie na to keep the family kasi yun ang sabi ng pamilya mo o yung nanay mo. O yung kailangan yung buo yung pamilya mo. Buo pamilya mo, bahalang kahit anong ginagawa. Pero it's still a lie. Na selfish daw pa na unahin mo yung sarili mo. Nakawawa ang mga bata if iiwan mo yung tatay nila at magkakaroon sila at lalaki sila sa broken family. And I think nowadays, it's accepted na a family can still be called a family kahit walang tatay. A family can be still a family, can call them a family kahit na walang nanay. Kasi it's not the it's not the members that makes it a family, di ba? Kung hindi yung connections ninyo sa isa't isa, how you love and care for each other, hindi totoo na selfish na pakinggan mo ang sarili mo at alamin mo kung anong gusto mo. No, it took me a while to really make a decision. Alam mo yung parang 7 years in the making na I know this marriage will not work. And ginawa ko ang lahat na pwede kong gawin to keep that marriage work. Pero while I do that, while I keep on holding in believing that I have to stick with this, with this family, because ako nga, broken family ako eh. Wala akong nanay eh. Tumaki ako ng walang nanay. I only have my dad. I'm very grateful kasi nga lahat ginawa niya para sa akin. Ayoko maranasan ng mga anak ko na wala din silang nanay or hindi buo yung family. Kaya I stick to that marriage where habang lumalipas ang panahon, umiiyak yung puso ko, ang sakit-sakit. Alam mo, hindi ka makagalaw sa araw-araw na gagawin mong buhay kasi you have to do this for the sake of doing it. Oo, totoo. You're not doing it. Kasi dahil sa tradisyon, kumbaga naka-lock-in ka. Ngayon, meron na tayong tinatawag na blended family. May anak yung lalaki, may anak yung babae. Pero isang pamilya pa rin, di ba? Kagaya na sinabi mo kayo, coach eh. At saka hindi naman kailangan talaga na, anong tawag yun, yung hindi kayo magsama ni ex. Kasi ngayon may co-parenting na, di ba? Na hindi kayo magsama ni ex na pwede niyong ipasyal. Sa pag-uusap naman yun. Kasi pareho kayong magulang eh. And para sa mga anak, kung naghihiwalay man yung parents, it's not because of you. Do not ever think na the reason why your parents are no longer together is because of you. Hindi ka burden. No? Hindi ikaw yung dahilan. Hindi ikaw yung dahilan. Kung hindi yung mga sarili nila, probably, hindi nag-work yung relationship. Hindi sila magkasundo. Or probably, wrong yung reason kung bakit sila nagsama. Yung pakailamay ng lolo at lola mo. Na kailangan ka magpakasal kasi nabuntis ka na. Na ngayon, ang hirap-hirap ngayon lumabas sa kasal. Lumabas sa kasal. Wherein, I got married when I don't even know kung anong pinapasok ko. Na ayoko magpakasal, pero sabi din kasi ng dad ko, kailangan panagutan ka niya. Eh, bata pa ako noong 20 years old lang ako noong nag-asawa ako. And I didn't know na, ang hirap pala lumabas kapag tawag nito, hindi na po pwede. Kasi hindi ko naman talaga gusto. It's just that I have to make a decision na gustuhin ko, pag-aralan ko, na, alam mo yun, mag-work. Kasi nga, family ko na to. At ito yung pinapangarap ko nung bata pa ako na magkaroon ako ng sariling family ko at ayoko na danasin ang anak ko na wala siyang family. Imagine mo, Coach, na-meet mo yung guy, kasalanan na yun, may nangyari sa inyo, kasalanan na nabuntis ka. Tapos magiging kasalanan pa dahil sa belief ng family nyo na dapat kayo matatrap ka eh. Wala ka ma... As in, trap ka talaga. Wala ka, matatrap ka kasi doon sa mga kasabihan, na hindi pwede. Pero sa kung tutuusin, magtitiis ka dahil sa yung sinasabi nilang honor of the family, yung tradition na mapapahiya kami ng mga magulang mo. Napaka-selfish nila minsan eh. Kung isipin mo, yung old school na people, kumbaga, kasi ngayon yung mga magulang dahil sa napanganak na ng 80s, 90s, medyo open na yung mind ng mga magulang na yan. So,
So yung mga parents na nandiyan dyan sa level na, pero yung mga 60s, 50s na parents, wala, puro lock-in yan sa kung anong tradisyon, kung ano yung sinasabi ng church, kung ano yung nakasanayan nila o sinabi ng mga magulang nila. Pag na-apply sa iyo yan, wala ka, talo ka. Tapos lalo na pag ano, pag sinunod mo, talo ka pa rin kasi kalaban mo sila. Totoo 'yun. Totoo. Lumayas ka kasi hindi ka nakinig sa akin. Buhay ko 'to, ano pa kailan niya? Eh natatakot ka na baka magkamali ka kasi hindi mo sila sinunod. Oo, pero hindi kasi mali na eh. In the first place, mali na eh. Kumbaga, yung dating nyo, never got to marriage, tapos nabuntis ka or nabuntis mo siya. Pero ang nangyari doon, dahil sa meron kang obligasyon or sinasabi nila na dapat panagutan mo. Ayan, ang hirap niyan, yung trap na naging situationship, hindi siya relationship. Hindi siya relationship. Kasi yun yung situation na pagpapasukan mo talaga. So napakahirap na. So if ever yung mga nakikinig sa atin, nanonood dito sa TikTok at saka sa YouTube at saka sa Facebook. Hello kay ano Julie B na nag-join. Julie B sa ano TikTok nag-join. So, ano ba mangyayari doon, Coach A? Kasi syempre hindi mo susundin yung magulang mo. So it will be their will against your will. Ano bang point of view mo diyan? Kumbaga sinaway mo na sila eh, di ba? Kumbaga nakipag-date ka. Nabuntis ka or may nabuntis. So pangalawang kasalanan mo na. Yan. Tapos ito naman gusto nila na magpakasal kayo kasi may pananagutan kayo, may mga anak. So dadagdagan mo na naman ng ibang kasalanan na naman or pag kinro kontra mo or you go against the grind, ano bang point of view mo tungkol dyan? Sa akin, based sa experience ko, sana nakinig ako sa sarili ko. Kasi it's my life. I have to take ownership of my life. If ngayon ang tawag nito, ngayon yung, let's say, kasi it took us like weeks before nangyari yung wedding, pinag-usapan muna. When we learned na nabuntis ako, inalis siya kaagad ako dun sa work. Pinauwi ako sa bahay nila. I was alone. I don't have a parents. I don't have my sisters or brother. Malayo kami sa isa't isa. Totally, I was alone in the world. Just working my way para mabuhay ako. Mag-isa. And then sumunod ako sa Agos na I'm not even ready. Kasi hindi ko naman nga boyfriend, sorry na lang kung natatouch natin na baka nanonood kasi sila. And I don't want to offend anyone from that family kasi I respect them. It just so happened lang na parang tawag nito, sumama ako without really asking myself, do I really want it? And during that time kasi mag-isa lang ako sa life ko and halos hindi nga ako kumakain ng maayos noon kasi nga mag-isa lang ko. I don't have all the means to support myself although may trabaho ako. But it's good to know na someone is taking care of you. Pero ang tanong doon, when I realized na I was pregnant at 20, parang gusto ko ba to? Sige, oo na lang kasi kawawa yung magiging baby ko. Ayoko siya lumabas sa mundong ito without a dad. Na hindi ako kasal. So, nung pinlano yung kasal, a day before our wedding, I remembered na sumulat ako sa aking diary, sa aking journal, telling myself there na this is going to be the greatest moment of my life, na finally I will have my own family at lalabas yung aking baby na meron siyang sariling family. I thought it was the happiest moment of my life, but I would say it's not. It's the biggest mistake I did sa buhay ko. Pero ang isa sa pinakamasayang nangyari sa akin is when I saw my child. Oh, kasi it gave me reason to believe again that perhaps I made the right choice, that I made the right decision. Kasi this little angel na I'm holding right now deserves so much. More than what I can give sa sarili ko. So yun yung naging parang guide ko sa life ko na whatever happens, I'm the kind of person now who will take ownership of my decision kahit na masakit, kahit nahihirapan ako. Ginusto ko to, so I'll take ownership of it. Kaya importante sa akin na you take ownership eh. Isa sa mga qualities na hinahanap ko is someone na who can take ownership of himself.
kung ang tao na makakaharap ko at makakausap ko is nag-blame lang kung kani-kanino about his life. Like example, sa dating, bakit kayo naghiwalay ng last girlfriend mo? Eh, siya kasi yung may kasalanan. Ah, wala na yan. Kasi you're not taking ownership. There's a part of you also who played a role in that relationship. Diba? So, kapag narinig ko ng isang tao blaming the ex, it's not probably only the ex na mayroong kasalanan. Ikaw din, kasi you made the decision. Right? So, isa yan sa mga natutunan ko. But during that time talaga, I felt so stuck. Kasi kahit pinapaniwala ko yung sarili ko na it's gonna work. And then, alam mo yun, gusto kong ayusin yung buhay ko. Gusto ko, nasa church kami. Gusto ko makita yung family ko na nagpa-follow kung ano yung gusto ni God based sa turo ng church. Tapos, napipressure ako. Kaya I was also a leader sa church. And then, makikita mo yung partner mo, hindi mo kasama. Sobrang sakit. Kasi why are you teaching this? Why are you teaching these principles na sa church and then ikaw hindi mo mapractice sa buhay? And I felt so unworthy. Alam mo yung halo-halo na yung feelings mo. And then nag-drop na lang ako kasi I'm not worthy. Why are you giving me this job, this task to teach people of this and that? And then makikita sa life ko if they will examine, oh, yung asawa mo nga mag-iinom eh. Yung asawa mo nga naninigarilyo eh. Bawal yan sa church namin. So how can I defend myself? And I always tell myself, oh nga, family ko yun, pero hindi ako yun eh. Pero paano ko siya ipapaliwanan? Oh, magiging hipokrito ka dun eh, no? Oo, hindi ako yun. And this is me. And I'm following kung ano man yung pinaniniwala ako na dapat kong sundin. And parang the burden is in me because I'm a leader. Nanay ako, babae ako, kailangan ikaw humahawak niyan. Bakit yung husband mo hindi mo mapadala? Diba? Why is it a question against me? Yun yun, no? Ano nangyari kayo? Bakit ako may kasalanan? Diba, ginagpatong-patong na yung mga problema. Mission eh. Oh, but parang the one lie, no? Another lie is that you're not responsible to save people. You can influence them, you can help them if they ask for help, you can do so much for them, like itong ginagawa natin. Pero hindi mo sila mababago kung hindi sila mababago. Yes, the decision will be theirs, not yours. And if hindi sila magdi-decide to change their lives, to change their ways, to improve themselves, wala kang magagawa. But to embrace yourself na kailangan ikaw mismo, sa sarili mo, alam mo na itong level na to ang gusto mong puntahan at ma-achieve sa life mo as an individual. At hindi nakadepend ang pagkatao mo sa partner mo, sa asawa mo na hindi sumusunod. So mga churchgoers na yan, alam ko maraming mga tao na makaka-relate dito na at church, you will always be compared na imi-measure yung quality life mo bilang mag-asawa, bilang family. Kung kayo ba ay ideal family. Eh, paano kung ikaw lang? Ikaw lang yung nagdadala at ikaw yung willing na mag-obey and then itong partner mo hindi kasi he has his own belief. Diba? We owe that to them to respect their decision. Pero you're being condemned as a family. Yun yung problema eh, no? Ang daming kasing... Yung culture sa schools, culture sa office, culture sa church, culture sa community, lahat yan nagpapatong-patong. Parang lahat tayo may responsibilidad doon, yes, but your sole responsibility is yourself. And that's the truth na kailangan mo accept na yung mga decisions na pwede mong gawin, ikaw lang pwede gumawa niyan. At nag-iisa ka lang. Totoo. And coaching ngayon nowadays, especially social media, ang dami ko nakikita ng mga single mom, yung halimbawa, syempre, the guy is hindi nag-stick sa isang babae, di ba? Kasi feeling artista. So, feeling niya ang nangyayari sa kanya, parang ang ilalagay niya sa FB na I'm sad today kasi family day, tapos ako lang yung may kahawak kamay nung anak ko. While yung anak ko may picture na mom, dad, tapos nandiyan dyan sa gitna. Hey, hindi ho totoo yun. Pwede naman kayo maging family na kahit kayo lang dalawa. Oh, dapat masaya kayo, dapat totoo kayo. Dapat yung feeling na parang hindi ka, anong tawag doon? Hindi ka umaasa doon sa tao na ayaw sa'yo. Kasi in the first place, kung ginawa niya yun, di ba? Wala naman talaga siya. Decision niya yun. Pero yung concern talaga is, paano ang feeling ng anak? How will you explain to your little kid? I remember when Ben was just starting sa school, like daycare, grade 1, grade 2. Itong mga teacher na to sometimes, sorry sa mga teacher, no, na
napagsabihan ko noon. Nag-text talaga ako kasi na-hurt ako sa anak ko. So, sorry. She was asking for a family picture. My child doesn't have a dad. Sinabi ko na yan. Single mom po ako. Kami lang po dalawa ng anak. So, I was just hoping na kapag ito mga activities that involves a mom and a dad, ako lang po yun. Pwede pumunta. Kasi may interview naman yan before kayo pumasok. So, I get the impression na, of course, naintindihan ng teacher yun. Ito pinaniniwalaan ko, ang mga teachers sa school ay second family. Diba? Sila yung nag-aalaga sa anak natin, nagtuturo sa kanila ng mga values as an extended parent. Totoo. Oo. Pero, my child went home one day asking me for a family picture. So, binigay ko yung picture namin dalawa, kasama si kuya. Mm-hmm. Sabi niya, hindi naman to family picture, ma eh. Kung bakit? Eh, walang tatay ko dito. And I don't know how to respond. Well, I was just crying inside and thinking of the best word to use para maintindihan niya. Hindi niya maintindihan. Na we are a family, anak, kahit wala yung tatay mo. Kahit to do some research pa, otan mo to, family sila. Wala siyang nanay, pero may grandma and grandpa siya. Diba? O ito, nanay lang siya at saka anak, pero family pa rin sila. Family tayo kasi we love each other. Eh, hindi ba ako love ng papa ko? Parang suntok yun sa mukha mo. Alam mo, sasagutin ngayon niya. The lies you tell your kids just so you will not hurt them, that they will not feel unvalued or, alam ba yun, unwanted. No, come love on. Ka ng dad mo. It's just that ako yung may gusto na, ano ba to, na maghiwalay kami. Pero love ka niya. Eh, nasan siya? Ba't hindi niya ako kinakausap kung love niya ako? Questions after questions I'm not prepared to answer. Oo, hindi mo. Oo, di ba? And then, wala akong magawa rin, but as so young na bata na 3-4 years old, I have to sit down with her and explain to her what happened to me and to him. And si Ben is emotionally intelligent. Mataas ang emotional intelligence niya. She can understand. And napalaki ko naman siya nang naiintindihan niya nang wala naman siyang galit sa tatay niya. Kasi anak, hindi mo kailangan magalit sa tatay mo kasi kami yung may problema. Hindi naman ikaw yung may problema. Pero, and yun rin yung pagkukulang nowadays, Coach, eh. Kasi yung mga magulang ngayon, especially mga single mom, single dad, nagsisinungaling pa. Pinapatungan pa ng kasinungaling. Ay, ayoko mabuhay ng kasinungaling. Kasi, papa mo, parang gano'n. Kumbaga, lalaki yun, kasi sila. Lalaki sila at malalaman nila yun. Nila yun. So, mas mabuti pa sabihan. Nahihirapan lang ako na sabihin sa kanya na mahal ka ng tatay mo. Kasi the next question na itatanong niya is, nasaan siya? Ba't hindi niya ako kinakausap? Yun yung problema doon. Asan yung proof? Oo, diba? And then there was this one time, during those times, nandito na kami sa Cebu noon, that person contacted me. And then gusto niya makita si Ben. Sabi ko, if you wanna see Ben, you wanna see your daughter, hindi ito tipong parang sa isang beses na nag-full moon, doon ka lang mag-visit or makikipag-usap. You have to be a regular person sa buhay niya. If you cannot promise me this now, don't. Wag na. Yes, don't. Wag na lang. Ganun, kasi para kang nagbibigay lang ng candy and after that, puro na mga ano binibigay muna lang sa kanya. Mm-hmm. So sabi ko ba yun, you already have the pattern na you cannot take responsibility. Kahit gatas mo lang yan noon, sasabihin mo sa akin, wala ka pang pera. It's as if yung anak ko, titigil mo nang magdede kasi wala kang pera. Mm-hmm. And I have to do it all alone. And hindi ko pinagsisihan yun kasi naging decision ko to. Pero sana ikaw nakita mo. No, na if you wanna see, sabi niya, binibrainwash mo yung anak ko, blah, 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 eh, apelido ko yan, what's with your name? I'm even regretting it that I have to allow you to use your surname kasi it doesn't do anything for my kid. Right? So, alam mo yon, gusto kong palitan yung kanyang apelido. I don't know how to do it and I guess it's a long process kasi I have to go to a lawyer to do that. And ang anak ko, ano na ngayon, malaki na ngayon, high school na, di ba? And it will take time really to change all of those
parang taong ito. Eh, oo, pangalan niya. And buti sana kung marami tayong pera para gawin yun. It, you know, it would cost you then, di ba? So, alam mo yun, at nagkakaroon ako ng maraming problema ngayon because of that surname. Hindi ko siya malagay sa HMO ko nang walang attorney sa affidavit and all that. Hindi ako hierarchy, no? Yes, hierarchy. And then hindi ako makapag-request online kasi magkaiba kami ng apelido. Alam mo yun, parang okay lang ba kayo na merong nanay na may anak na hindi kasal? Di ba? Parang ang sakit sa dibdib na may mga ganitong sitwasyon na parang wala ka lang naman magawa. That's why I have to wait 6 hours sa PSA last week because I can't request for an online birth certificate kasi magkaiba kami ng apelido. Di ba? Wala kasing ganun. Kailangan pareho doon kayo ng apelido. Nag-error yung system. Para mabigyan ka ng Oo, so I have to ano to do pila na parang 3 beses akong bumalik doon para lang makuha ko yung birth certificate na yun kasi kailangan sa school, naubos na kasi yung copy. So, alam mo yun, parang if you cannot stay permanently sa buhay ng anak ko, wag na lang. Wag na lang. And this is the truth that I have. Yes, tama na. Oh, and masasaktan ka lalo. Nasaktan lang yung anak ko. So, mabuti na lang, hindi na rin siya nagpumilit kasi binlock ko na, nag-change na ako ng number. Hindi na ako makontak. Oo, kasi why? Sinabi ko naman sa anak ko na kinakontak ka ng tatay mo. Gusto mo bang makita? If dumating ang time na you want to talk to your dad, at sabihin niya sa iyo kung anong dahilan niya, kung bakit wala siya sa buhay mo, it's okay. If you want to listen to the person kung ano yung gusto niya, it doesn't mean na kailangan. Oo. It's your choice. Hindi kita pinagbabawalan na makipagkita. Pero gusto ko, you have to remember na mahal kita at ginagawa ko ang lahat ng aking magagawa para masuportahan kita. Oo, at maprotektahan kita. Diba? Kasi so sabi ko sa masasaktan rin siya eh, no? Alam mo rin eh, no? Oo. Parang ako, 'di ba? Lumaki ako nang walang nanay. And ang question ko, bakit? Alam mo bahay ng tatay ko, alam mo saan ang bahay ng lolo at lola ko, but hindi mo ako dinalaw doon. Yung lola at lola ko nagpatlaki sa akin for 2 years, bakit wala ka? Tapos ngayon, nung lumaki ako, after 40 years na nagkita tayo, sabihin mo sa akin, eh sabi kasi ng tatay mo, ipapatayin ako, at saka ikaw kapag pumunta ako doon. Naniwala ka naman. Oo, and I don't have my dad anymore to ask me if that's true, kasi patay na rin yung dad ko. Diba? And it's so painful, no? The lies and all of this discovery that we have to go through, and magugulat ka na lang na ito pala yung nangyayari, ito mga revelation, no? Na nire-reveal sa atin in time for like how many years natin tinanong ang sarili natin, bakit ganito, bakit ganyan, and then finally ito yung answer, and then nandun ka sa aha moment na kaya pala sabi ng tatay ko ganito, kasi ganito pala yon. Kaya pala may kasabihan na be careful what you wish for. Kasi kapag ginrant yung wish na yan, baka hindi mo kayanin kung ano yung truth behind that. Yes, and these lies, no, that is telling you na you're not good enough, that you're not worthy, that you're stuck and wala ka na mararating sa buhay niyo. I heard all that and I believe those until I discovered na no, it's not hindi true. Yes. It's not true na mahalin ko yung sarili ko. And it's not selfish. Hindi totoo na pag mahal mo yung sarili mo, you're selfish. Hindi. This is one of the most beautiful and strongest love na you can express to someone when you love yourself because alam mo na totoo ka. Na mas mabibigay mo yung buong-buo mong pagkatao sa isang tao na kasi naging totoo ka sa sarili mo. Which is applicable sa mga anak mo. Alam na anak mo ang mga vulnerabilities mo, di ba? Alam nila kung kailan ka, bakit niya nagagalit. Eh, nagagalit lang niya si mama kasi pagod yan. Nagagalit niya si mama kasi na-stress ka na naman mama dahil ang laki ng dami na naman hugasin. Di ba? Pag darating ka galing sa trabaho and then makita mo makarat ang bahay, I'm not happy. I'm so stressed. I'm so pagod. And I don't want that. Yun ang talagang kinainis. Kasi makinig ka mo pa, no? Kumbaga, tatrabahuin ko pa to na hindi ko na kailangan to. Pagdagdag yes. Pa ko sa... Oo, and ang condition ng mind ko is that kapag nasa bahay ako, it's a happy place. Dapat happy yun place. Yun, no? Oh, sanctuary, no? Yes, it's a comfortable place for me. That's why nga, di mo ako mayayayayaya ngayon basta-basta lumabas. Why enjoying? Oo, kasi peaceful eh, di ba? At peace eh. Yeah. Oo. So, alam mo yun, you have to really rewear and challenge those limiting beliefs, that the lies that you're telling yourself that you're old. You're too old to start a new life. No, it's not true. Why Mel Robbins?
no? A very really good coach na pinagdaanan niya is yung anxiety niya sa buong buhay niya, na naapektuhan ang buong pamilya niya, but she's a really good coach and I'm watching her podcast every morning. That's why we have this podcast right now about the five lies to tell yourself, kasi I saw the other week yung interview niya naman kay, alam mo yung that Jean Lerna Lima, she's an actress before na may-ari ng cosmetic company, na someone told her na, who will ever buy your cosmetics with that kind of body? Kasi chubby siya. Chubby, she's really very pretty. And that was the lie that she was telling herself na, I'm not pretty, so I will not be able to, you know, make this business work. Hindi and, mo deserve, eh, no? Kasi sinabi ng ibang tao. At sa harapan yun ng mga investors niya, na sinabi sa kanya na, I'm sorry, I cannot approve your loan. Mga may-ari ng bangko ito, ha. I cannot approve your loan. So niya, can you tell me at least why? Ang ganda pa na pagkakasabi niya, no? Sabi niya, it's because I don't think. Do you really want to be honest with you? Sabi ng banker. Yes, of course. Sabi niya, eh, sino naman bibili ng mga cosmetics mo with that kind of body? Diba? Parang, what a lie! So, eh, hindi mo deserve na sabihan ka ng mga BS na to, kasi alam mo sa sarili mo na, no, hindi totoo to. You're not crazy. Are you crazy? You're doing this cosmetics with that kind of body? Like Oprah, diba? Nawala siya sa isang show. Why? Because she's black. Because she's big. Pero nangyari sa kanya, she's one of the most influential personality sa buong mundo, sa Hollywood. At alam mo yun, binubuli siya ng mga tao noon kasi napaka-laki niyang black. Di ba, ano siya? Laki yung build niya. And she was blaming herself. Bilang natin, alam ko ano pinagdadaanan ng mga tao na to who went through fitness journey. Bakit ng bundok, nagutom, umiyak. Like si Miss Honey. So simple. Dito sa TikTok, right? I want her to be an example, an inspiration. I saw her video. She was crying because she was bullied. Ang pangit mo. Ngayon pumayat na siya, ang pangit mo pa rin. Diba? Ang taba-taba mo. Ngayon pumayat na siya, ang pangit mo pa rin. Parang lahat ng tao may masasabi. May masasabi at may masasabi sa'yo. And until you go deeper inside you and tell yourself, do I still want this? It's your choice. Now, if you want to improve yourself, it is your choice and you're free to do anything you want to do. Sabi nga ni Oprah, people don't know that with all of these luxuries and all of this fame and the voice na naririnig nila ngayon sa akin, hindi nila alam yung mga voices na kailangan kong i-turn down yung volume so I can improve myself. And later on, binubuli siya na dahil malaki siya. And later on, she found out na sabi ng doctor, it's a disease. Eating or wrong eating habit is a disease. It's not your fault. Hindi dahil sa matakaw ka lang. Meron kang sakit. It's a health issue. Para ka lang, parang addict, di ba? Kapag uminom ka ng mga gamot na hindi dapat mo iniinom ng gamot, it's a disease because something there in your brain is telling you to do this and you can control it as if hindi sila sumusunod sa'yo. It's a disease and you don't have to blame people for that. You don't have to blame people why they eat this much at kahit na ginugutom nila yung sarili nila, mataba pa rin sila and then binubuli mo and you don't know the war that they're going through. And these are all lies telling you you have the right to tell or say anything negative to anyone na para bang okay lang sila. That's a lie you tell yourself. Na may karapat na akong sabihin kasi public personality ka. Entitled ka, no? Dapat meron akong comment. Maglalagay ako. Na even the word na I deserve this, sometimes it's a lie. Oh, yeah. Kasi it's like gaslighting yourself, right? Na I deserve this. Sige, sana ba ka araw-araw? Kasi I deserve this. And then later makikita mo, pansit-kanto na lang yung kinakain. Kasi naglalay ka sa sarili mo na I deserve this. It's okay to feel good about yourself. Do the things that will feel good about yourself. Pero later on, parang, ano mo na, parang sinugal mo yung panandali ang comfort and ano ba to, saya. And then later on, ang tagal ng proseso para lang ikaw ay bumalik sa dati. Kasi nagdudusa ka. Naghihirap ka at isa-suffer ka. Diba? You have to make that tough decision. You know?
to cut those lies or to scrutinize the lies that you're telling yourself na akala mo totoo. Totoo. Yes, yes. Isa sa mga lies na yan, yung akala mo totoo, yung halimbawa nakatrabaho ka, tapos ang ganda mo ng position mo sa trabaho, you can be an athlete, you can be a dito social media, tapos you're earning a lot of money, naging team leader ka sa job or naging supervisor ka sa work. So lahat na yun. Ang isa sa mga lies diyan na dapat mong bigyan ng pera yung kamag-anak mo or yung family mo dapat suportahan mo or yung paeskwelahin mo. Kasi nakakaangat ka. O kasi nakaangat ka or dapat obligasyon mo yung mga kasunod mo. Those are isa sa mga cultural ba pwede sabihin mo? Kasi sa culture natin eh, no? Naka-apply yung ganun eh. Kasi yun yung kumbaga expectation ng society. Expectation ng society. Yes. Pati magulang mo eh, no? Ayaw na namin magtrabaho, retired na kami. Dapat ikaw magbuhay sa mga ano. So, hirap nun. Kumbaga, bakit mo ilalagay sa payroll yung kapatid mo na ikaw? Sana ko ikaw may ari. Para sasabihin ng magulang na, oh, ikaw ang panganay, kailangan mo makapagtapos ng pag-aaral para ikaw na magpapaaral sa mga anak mo. Diba? Parang your life is parang loan. Ni-loan. parang hindi pa. May utang ka na agad. Yes, hindi nga natin ginusto na mabuhay tayo sa mundong dito, but we're grateful that we're experiencing life, that we have this opportunity to see the beauty of life. I will say that life is beautiful, hindi dahil sa mga comfort na nararanasan natin, but because of the many discoveries that we discover along the way, no? Kasi hindi naman lagi yung final destination will give us the meaning sa life. No? Kung hindi yung journey natin, paano ka nakarating doon? Diba? Ano yung journey mo doon? Anong natutunan mo sa sarili mo? Anong na-discover mo sa sarili mo while you walk and run and stumble and crawl papunta doon sa destination na yon? It's all about the journey, no? And then alam mo yung itong journey mo pala na to, parang nakaano na siya, naka-preset na, naka-program na. Kaya nga sinabi, we're born to succeed, but we're programmed to lose, to be a loser. Why? Kami sinasaksak sa ating mga beliefs dito. Ang dami na ka na. O ano feeling natin na totoo yun? Diba? You're not good enough. Bakit yung kapatid mo mas magaling sa'yo? No? Bakit siya successful, but ikaw hindi? Diba? But ikaw hindi, bakit ikaw hindi kasing ganda mo? Di kayo magkamukha. Mas. Mas kawig niya yung mama mo. Tapos mama mo, beauty queen. Diba? Bakit ikaw hindi? Ikaw mukha ko yung tatay ko, di ba? Hindi naman model or what, di ba? Parang, there's always this comparison, di ba? It's so hard for us to just accept someone as they are and see them as they are. Ang dami natin expectation even sa mga partners natin. Yes. And sometimes the reason why we accept this person sa life natin as a partner, as a husband, kung natutunan ko lang ito noong younger self ko, hindi ako magkakamali ng ganito na the moment I see this red flag na tinatawag natin ngayong red flag is that it's going to hurt me, sana ay tama na yung naging decision ko. But I'm grateful that I made that no choice at nagkamali ako at natuto ako. Why? Kasi I have all these insights na I can share. Yes, even to my kids na okay lang masaktan. Like sabi ko nga sa anak ko minsan, ay, kinikita sa kabilang kwarto. Alam ko lalaki. So, he has a girlfriend, a long-time girlfriend niya. High school pa lang, girlfriend niya. Wala siya iba naging girlfriend, kundi ito lang. Minsan mag-aaway sila and that, and then, which is normal. And then, sasabihin ko sa kanya, lulokohin ko siya. Ang anak, kung broken-hearted ka, nandito lang ako. Pwede tayong mag-inom. masakit masaktan, so kung sisirain ng buhay mo nang dahil nasaktan ka, mga ganyan, 'di ba? O kaya naman, alam mo anak, gusto ko makita yung apo ko sa iyo, ng ganun sabi ko sa kanya, mag-asawa ka na ba? Tapos sabihin sa at yung anak ko, hindi ka pa ready mag-asawa, anak, kasi feeling mo hindi pa ganun kalaki yung ipon mo, wala ka pang nagagawa na gusto mong gawin sa life mo, alam mo yung mag-travel ka muna, at alam mo yon, hindi mo maiiwasan na magkasalinan kayo. Make sure that you protect yourself. Tinuturuan ko siya na you have to be responsible na yung isang gabing masaya ka, maaari ang kapalit niyan is habang buhay na responsibility.
No, I'm not gonna call it na paghihirap because children are never paghihirap. No? Blessing siya. It's a blessing. So, pero habang buhay mo itong gagawing responsibility. Responsibility mo yan. Dapat mag-i-obligation mo yan. Oo. Ay, alam ko na yan, ma. Hindi ako mahilig sa anak. Ayoko mag-anak, ma. Hindi daw siya mag-anak. Okay. Okay lang sa akin. Hindi ka mag-anak. Ayaw mo mag-anak. Basta you enjoy life. You travel lamang maaga ka pa. Hindi yung ipon ka nga ng ipon ngayon. Tapos kung kailan 50 years old ka na, saka magta-travel. Masakit yung mga balakang mukha gaya ko. Hindi ka na ma-enjoy. Hindi ka na makakatalon ng mga clip-clip na yan. Isang truth na na-realize ko na, oh, kailangan mag-ipon ka man, nag-ipon para sa retirement age mo. Meron kang panggastos pang travel. Bakit ihintayin ko retirement age ko before ako mag-travel? At alam mo yun, mag-enjoy sa life. Pwede naman ako mag-enjoy ngayon. Magbabudget ka lang naman. Mabagat ka. Diba? Kasi nalalingan pa rin, Coach eh, no? Five truth lang. Five lies lang dapat. Ang dami natin. Walang truth na na-discover, which is true, diba? And the only decision maker of your life is you. Walang iba ang pwedeng gumawa ng ginagawa mo for yourself kundi ikaw lang. With the bill, sabi ko nga, nabasa ko na isang araw, ilang bang tao, sabi kasi ni David Pomeranz sa kanta niya na too many billion people running around the planet. Ano ba to? What is the chance in heaven that you find your way to me? Sabi ko naman sa sarili ko, ang daming ang tao sa mundo, pero sino ba nag-aalaga sa akin? Hindi ba ako lang? Ako, ikaw mismo. Oo. And why would you allow someone to mock you, insult you, disrespect you? Eh, hindi ka naman nila inaalagaan. Ikaw lang nag-aalaga sa sarili mo. So you have the right to really, alam mo yun, establish that standard and boundaries. Hindi mo natanggapin yung mga ganyang klaseng treatment because you don't deserve it. Madami ng tao sa paligid mo. Meron bang isa dyan na nagkikare sa'yo? As how you care about yourself, the way you care about yourself, wala, ikaw lang. Ano ba? So, the truth is, one truth that we can, you know, use as anchor sa buhay natin is that masakit man ito, mabigat man ito ang sabihin, pero totoo, na you only have yourself to back you up. Yes. And you and can I agree make, with that. Yeah, and you can make a decision na sa tingin mo tama para sa'yo. Kasi yung decision na yan na gagawin mo, whether tama o mali, at the end of the day, ikaw lang din ang tatanggap ng consequence. Unless na may ka-twin ka or may triplets kayo, ikaw lang yung isa yung lumabas, ikaw rin isa ililibing. Oh, hindi naman kayo pwede dalawa doon sa nicho o sa huke, eh, di ba? So, or pag saya, Miss Twin. Gugintingin sa gilid. hello sa mga nag-join sa ating TikTok. Narinig ba kami? Parang di ko alam kung narinig ba tayo sa TikTok. Thank you for joining, SP Fania. Thank you for dropping by. May mga questions po kayo. And if you have something to share about your life, mga challenges nyo sa life nyo, mga lies na sinasabi natin sa sarili natin, join us in this conversation. Ayan. Welcome po kayo dito. Tsaka, Coach, tell them about your coaching opportunity. Paano, how would you start? Yeah, so I'm a transformational life coach. My name is A or Arlene. My Facebook account is A Villegas Alfonso. So I have a coaching page then, and I have a coaching service and I can offer. So what I do is I do life coaching. You know, if you have challenges in life, more like clarity, you wanted to understand yourself, you want to start that transformation journey, you want to make changes sa life mo, and you want to meet that version 2, version 3 na sarili mo, or the best version of yourself, and you wanted to understand where those limiting beliefs are coming from, you want to know your passion in life, you want to know why you're stuck, or are you feeling stuck, you are in a difficult relationship, and you want to make a decision, pero alam mo yun, may pumipigil sa'yo, you want to control and manage those mga critics sa isip mo, and you're challenged with that, I have my coaching session. I have a free 45 to 1 hour breakthrough call before you enter into my coaching program or before I set up your sarili mong tailored na coaching program. You will have to go through a breakthrough call with me, which is for free. It's like a consultation call kasi ayokong pumasok ka sa coaching program ko na hindi mo naman kailangan. Okay, so there are people who just wanted to
ask some clarification and probably guidance on how they can start their journey, their self-discovery, about their career, sarili nila, ano gusto nilang gawin na sa buhay nila. Sometimes they only need someone, you know, to listen to them and to ask na ano ba pwede natin gawin dito and to challenge you about the things that you do that's not working. Kasi probably tama yung action plan mo, tama yung di-formulate mo action plan, pero hindi mo ginagawa kasi may challenges ka sa sarili mo. Na there are these voices telling you can't do that. Actually, you're doing it wrong. Diba? Baka may kailangan magsabi sa'yo na you're actually doing okay. But all we need to do probably or maybe as a suggestion is this. And have you tried that? Are you willing to try that? And if you think na hindi mo to kayang gawin and you think na may mga hindrances along the way, what would that be? Ano yung mga napuforecast mo na mga challenges mo na sa tingin mo makakahinder sa'yo para marating mo yung gusto mong marating? And if you tried this, so tingin mo bakit hindi nag-work? Maybe you need evaluation about those things, di ba? So, ang dami natin pwede pag-usapan sa coaching session na yan, depende on what problems and challenges you wanted to consult, di ba? Kasi that's how life is. That's how life coaching is. When I was younger and I'm going through a lot of difficulties sa life ko, sinisi ko ang sarili ko at sinisi ko si God. I don't have anyone to tell me na that's fine, na lahat ng sufferings na to na dinadanas mo sa life mo, it's not even permanent. Diba? It's teaching you something. It's helping you to change your life. It's helping you to see na hindi ka lang hanggang dyan. Hindi ka masastuck dyan, that you have the ability and capability to change it. It's just that hindi mo lang na-discover. And maybe hindi natin alam na I can make a decision pala. Ako lang pala ang kailangang mag-decide and not anyone else. Walang pwedeng magsabi sa yung pakasalan mo to, itong trabaho mo, ito ang career mo, ito yung gawin mo. No, because your life is yours alone. Diba? That's why I became a life coach, because I'm seeing a lot of people just like me who's struggling and no one is with them to support them. And so they suffer alone. But, you know, suffering alone sometimes is good because you get to really talk to yourself and challenge yourself. And sabihin mo sa sarili mo, self, tayo lang talagang dalawa dito. Anong gagawin natin? Ba, kaya natin to, kaya natin. No, sometimes it's good. Pero if kailangan mo ng someone na makakausap mo and walk with you and show you how it's done by you, for you, then probably you will be, you know, needing a life coach. It's not necessarily me. There are a lot of life coaches there. But I'm here. I'm offering my service and my time. Okay? So if you need help, just, you know, PM me, send me a message. Anything that you want to consult with, especially if meron kang anxiety and depression, pag chronic yan, I will refer you to a specialist, that someone I know. Kasi I'm not going to really say na I'm expert pagdating sa mental health wellness, although I have a certification for that. But of course, may ibang mga tao na mas expert dyan, na nag-aral talaga dyan. But in terms of life coaching in general, you want to, you know, transform your life from being this to that, then maybe you need a life coach. Ayan. So, I have a TikTok page which you're seeing. Nakalagay dyan is Life Coach A. And also my Facebook page, yung The Inside Job. And also, A. Villegas Alfonso sa main Facebook profile ko. And sa aking Instagram, Arlene Alfonso. So, you can check out my page and also my personal profile. So, you can reach out sa mga pages na yun. So, friends, huwag kayo mahihiya. If meron kayo pinagdadaanan, may bagyo sa buhay nyo, di ba? Kasi minsan, wala mag-o-offer sa inyo ng extra payong, di ba? Pero merong taong willing na magpakabasa or maligo sa ulan na kasama mo. O lumublob sa putik na makikinig sa'yo, pakikinggan yung pinagdadaanan mo. And ngayon kung magkakaroon ka na ng extra strength or tinatawag natin na may lakas, may courage, may bravery ng konti, kailangan mo rin yung may magtutulak sa'yo o maghihila pa akngat. Kasi minsan mahirap rin yung dumudulas ka ulit, di ba? Kumbaga, gusto mong umakyat dun sa
sa pothole na yan o yung putikan na yan, tapos hindi ka makalabas. So, kasi nadudulas. Oo, kasi kailangan mo ng stopper. Oo, kailangan mo ng kahit papano. Nandito kami ni coach eh. Ako tutulak sa puwet. Siguti. Hulain ka doon. Pero pagdating mo doon sa taas, tatanungin ka namin, ba't ka kasi dyan dumaan? Dyan dumaan. Meron naman doong hagdan sa kabila, di ba? Medyo joke lang po kami. Joke lang po. Eh, po. Pero sa totoo po, yes, life coach eh, I know her like, ilang years na coach eh? 15 years na? Tagal no? Na, dekada na. So before pa na pre-pandemic pa mga friends na magkakilala kami ni Coach A, siya po yung team lead ko, yung coaching namin para sa isang call magiging live coaching. So nagka-meet kami ulit nung last year, so magiging 1 year na po yung Unfiltered DNA dahil lang po sa video call na to. Tapos sabi namin, bakit hindi natin share para meron naman pong ibang tao na ma-benefit, mabigyan ng enlightenment, kumbaga kahit papaano, di ba? Kasi almost pareho yung kwento namin, we've been through a lot, and yung mga storms sa buhay namin, at saka hindi lang ho yun, meron na yung pagkakataon na kami nag-give up na rin, sumurrender na rin sa buhay, at we almost like parang yung ayaw na namin mabuhay, pero because of that, binigyan po kami ng guidance or parang lead ni Lord na meron pa kayong purpose. Kayong dalawa, magsama kayo. Ito po yung Unfiltered DNA. So, palagi po namin sinishare yan. At saka, hindi lang yan. Si Transformational Life Coach is also an author. Coach A, yung mga libro mo, nasaan available? Nasa Rocket Page and Amazon. Yung isa is yung How to Ignite Transformation. Ito yung parang magbibigay sa'yo na spark, parang posporo, nasisindi, para ma-inspire ka for the transformation. There was this very known saying na if you want to change the world or be the change that you want to see in the world. I saw this movie last 2 weeks ago, YOLO. Hindi siya masyadong magandang movie kasi wala masyadong action doon, walang sigawan. Puro lang, alam mo, yung main character niya doon, hindi masyadong nagsasalita eh. Most of the time, mga facial expression lang yung pinapakita. And I got so curious doon sa video na yon. I actually posted that in my TikTok account and also sa aking Facebook page. Na medyo chubby siya, malaki siyang babae. Napabayaan niya yung sarili niya. Hindi niya inalagaan yung sarili niya. She's an ate, no? And then, tawag nito, tumating yung time na na-realize na ginagamit siya ng maraming tao sa paligid niya. Like yung story niya, ginagamit siya and all that. And then, ang ginawa niya is that she wanted to improve herself. No? Kasi nga chubby siya, nag-boxing siya, nag-gym siya, nagpapayat siya. And people were telling her na, hindi mo kaya ang gawin yan, hindi mo kaya ang anuhin yan. O ang pangit mo, o chubby mo, hindi ka qualified sa trabaho ito and sa ganitong show, hindi ka qualified because chubby ka, mataba ka, pangit ka. Diba? Until nag-breakdown siya, umiyak siya, and I remembered in this moment si Miss Honey na umiiyak siya kasi ang dami nagbabash sa kanya, napangit siya, malaki ilong niya, mataba siya, hindi siya maganda, and she's selling this product, and ganoon din sa YOLO, no, na parang she has to face herself in front of the mirror and accept the fact na this is me, this is how people see me, and it hurt. No, and I'm hurting for myself because no, I don't deserve it. What do I deserve? So hanggat wala kang no klaseng conversation na yan, really aminin mo sa sarili mo na you need to improve, that you need to embrace yung sarili mo ng buong buo with all of your fats, yung pimples mo, yung pangong ilong mo, you will not be able to make a decision on what you do sa sarili mo para ma-improve. You really have to have that kind of conversation, and that's gonna happen when you buy that ebook na Ignite Your Transformation, because the questions there are questions that will provoke you to really go get deeper about yourself. Magkakaroon ka ng self-immersion dyan about yourself. Ano mga belief na na-formulate mo since nung bata ka pa, kasi ganito din yung palabas doon sa YOLO. Until you really feel that kind of pain na I don't want this anymore and I need to change this. No? So, anong ginawa niya? She made up her mind. No? Kailangan kong gawin ito. So, nag-invest siya. Yun na lang nga yung pera niya. In-invest niya. Nag-enroll siya sa boxing. Nagpapayat siya. Kumakain siya ng healthy food. And then she felt good about herself. And isang dream niya is sumali sa boxing.
sumali siya sa boxing. Natalo siya doon sa boxing na yun, but she won. Hindi siya nanalo sa boxing, like the contest itself, but she won. She won because she made it through. No? Ang napakagandang scene doon, I was crying when I was watching it. In my mind is Miss Honey. She was doing a high five sa mirror na nakikita niya yung old self niya. And ang sinabi ng new version ng sarili niya na, "Hi, we made it." Oh, kaya. Na pinakita mo yung, if you're going back to your old self, now that you are in your new version, you will thank yourself for not giving up. Yun yung nakita ko dito na inspiration. Sobrang na-touch ako. And it prompted me to really share. So another truth that I would like to really share here is that you tell your story of victory. You tell your story of how you suffer and how you made it through. So you can inspire others to do the same. Maybe people are, some of the people right now is watching, mga silent watchers natin, mga silent followers natin, was going through something in their life na parang feeling nila wala na silang pag-asa. It's not about the world that can give you, but what you can give to yourself so you can embrace the world. Yes. Diba? Meron kang sariling mong universe. And if you can embrace that kind of universe you have in you, alam mo yon, magra-radiate yan palabas eh. That's why nga sabi, be the change that you want to see in the world. And it starts from within. Why does it say something like that? What does it mean? It's because if you don't want to be bullied, do not bully yourself. Diba? Do not underestimate your existence. Na parang okay lang natanggapin mo sinasabing masasakit ng mga tao. Kasi feeling mo, deserve mo. No, if you believe na you deserve it, then the world will treat you that way. Kasi yun yung pinaniniwalaan mo. And you want to change the world. You change your perspective about yourself. You change the belief that you created about yourself. You change those beliefs na nagbibigay sa iyo ng reflection na I'm not good enough, I'm fat, I'm pangit, ang pango ng ilong ko, hindi ako pwede maging CEO ng isang cosmetic company or ng beauty products because ako mismo is pangit ako and all that. But no, hindi yan ang natin, ang worth natin. You have to make a decision na, no, I accept myself. I'm beautiful, I'm good, I'm gorgeous. But I acknowledge that I can improve. No? And if you have that, you have this parang strength within you to really do yung gusto mong gawin, yung mga tao sa paligid mo, i-respect ka nila. There may be people who will continue... Yes, and there may be people who will continue to bash you, to question you. Alam mo, lahat na lang ng gawin mo, may masama silang masasabi. Parang hindi po masaya ang buhay nila. Hindi ikaw yun. Sila yun because reflection nila yun because they have their own universe na ito yung kaya pa lang nila ngayon i-absorb. No? Hindi pa nila nakikita kung ano yung meron doon sa loob nila. And so, the things that they're seeing in you, yung changes na nakikita nila sa iyo, yung magagandang bagay na nakikita sa iyo, nila sa iyo, at hindi nila na-acknowledge yun kasi ang nakikita nila ay pangit sa iyo, reflection yun ng wala sa kanila. That's so, it's true. Not you. It's not you. No? So, how to ignite transformation is by asking yourself the right questions. Diba? So you can formulate the right answer and while you're answering it, while you're looking for that answer, na-open mo yung heart mo kung sino ka talaga para masagot mo yung questions dyan sa how to ignite transformation. It's supposed to be a 7-day self-renewal journey. Actually, entry ko to doon sa kay Demi Bernice na... tawag nito na course na kinuha ko sa kanya. Hindi ko lang natapos kasi it's a 30-day self-love challenge. I have a whole month of activities for self-love but I just put it in just 7 days. Kinompress ko siya sa 7 days because I want you to get that result in 7 days. Pero if you want to proceed with a long-term coaching program, then you can send me a message. My second ebook is Befriending Your Inner Voices. Ito yung isa sa pinaka
mahirap na challenge na meron tayo sa sarili natin is yung nagiging kaaway natin yung sarili nating critic, itong mind natin. Yung sinasabi ng isip natin, the topic that we have right now, the five lies you tell yourself, apparently it's not just five lies. There are a lot of lies that we're telling ourselves that we believe na akala natin totoo. Like, pwede ka lang mahalin ng isang tao kung mahal mo yung sarili mo. Hindi. Kung hindi ka talaga mahal niya, hindi ka talaga niya mahal, hindi mo siya pwede kung mahalin ka niya. Kung magmahal ng iba yan, hindi ka talaga mahal. Hindi ka talaga mahal. So it's not true. Kung iniwan ka kasi mas gusto niya yung mga pangarap niya, ayan, hindi ka talaga mahal. Hindi natin maipaglaban sa pangarap. Yes, na hindi totoo na the more you love, this person will change. The harder you love, 'di ba? It will give them parang a wake up call na, oh, hey, I have to change because this person loves me. Not everyone can see that. And imagine if nandun ka sa tao na yun na hindi nakikita yung worth mo, hindi mo kailangan ipagsiksikan yung sarili mo. 'Di ba? If you don't see that this person is valuing you for who you are, it's not your problem. Huwag mo ipagsiksikan yung sarili mo. Kasi that's another lie. Na parang dahil mahal ko siya, magiging loyal ako at committed sa kanya kahit nag-cheat na siya kasi mahal ko siya. Hindi yung totoo. No, you're just lying to yourself because you're hurting. Kasi tatay diba? Pa rin siya ng mga anak ko or mga hindi kami yes. pwede mag-iwalay. Yeah, but I respect. Oo. But I respect those people who stand by that. No, pero later on, malalaman mo sa sarili mo na something is hurting, something is wrong, something is not aligned with my purpose. There's no clarity in my life because I have this parang, ano ba itong nandito sa loob ko na hindi ko ma-identify? It's because nagpo-pile up na doon yung mga things dahil alam mong hindi mo deserve pero tinatanggap mo lang kasi feeling mo you're committed, you're loyal, tatay siya ng mga anak ko, nanay siya ng mga anak ko, nanay ko siya, tatay ko siya, and it's okay for them to do bad things to me. Hindi ko mataguyod yung pamilya namin kung wala siya kasi wala akong trabaho. Yung mga ganun. Wala at ito pa isang lie rin, no? Na biglang pumasok lang sa isip ko kasi I was creating this content na actually content ko siya kanina. You matter. Now you don't have to feel guilty for you know, giving something back to yourself, for prioritizing yourself because you matter. No, hindi dahil sa ikaw, nasanay ka na, gawin yung mga bagay na yan na mag-isa ka, giving everything for your family, breadwinner ka, and binibigay mo lahat ng makakaya mo for them. And then meron ka lang isang nagustuhan and you feel so guilty for giving that to yourself. That's a lie. No, you deserve more than that. Yung nakaw na... Please step in sa, ano, ang tawag yung sa isang mall na may nakita kang magandang sapatos. Maganda, magsukat ka, Or sa, yung sa mga, ano tawag doon, yung magagandang tindahan sa yes. mall. Magsukat ka, kasi minsan, ano rin yun eh. Kahit hindi mo bilhin, nakakadagdag rin yun to, ano yung mabubuti mo. Inspire ka, mamotivate ka. Eh, kung kaya mo naman bilhin for yourself, why not? Why will you feel guilty about it? No? So, tayo mga breadwinner, single mom, single dad, sometimes we feel guilty na nagpaganda ka ng buhok, nagpalinis ka ng kuko. Before I feel na I'm so guilty na bakit ko ginagawa to sa sarili ko, dapat binili ko na lang ito. No po, I don't feel guilty about it. Why? Puno yung ref ko na double door. Diba? Kaka-proud, diba? Puno ang ref ko, bayad ang mga bills ko. Diba? Yes. Napapaaral ko yung anak ko. Yung isa kong anak may trabaho naman, di ba? And I'm contented sa aking life. And I have this extra amount of myself. May mga plans ka pa sa life, yung mga ganun, di ba? So deserve ko. Oo, deserve ko magpaganda. Deserve ko magpa-ice ng buhok. Deserve ko mag-coffee sa Starbucks. Magka-parlor. Yes, correct. Yeah, so don't feel guilty about it. If you're giving so much to your family and you feel like parang ito na lang natira sa akin and then kailangan kong i-spend for myself, wag ka ma-feel guilty, no? Maglaan ka para sa sarili mo. Pwede ka magbigay pero hindi lahat. At the end of the day, ikaw lang yan. At the end of the day, kapag wala ka... Yeah? Sige po. At the end of the day, kapag wala ka nang maibigay, what's the guarantee that what you did for them
will also be done to you. I'm not questioning the loyalty of the family, but most of the stories that I've heard, most of the clients na meron ako ngayon is really about this. Na binigay ko sa kanila ang lahat, pero bakit ganito yung nararamdaman ko? Bakit parang kulang ako? Hindi pa enough. Sila masaya. Eh? Oo, hindi sila masaya. Hindi ko lang they will never be contented. Dude. Wala, insatiable pa. Walang you katapat will never, yan. Yes. You will never be enough to someone else, even to your family members. Why? Because people normally are not contented with what they receive and what they have. So, kahit nagbigay ka lang nagbigay sa kanila, hindi pa rin sila masaya kasi feeling nila kulang yung binibigay mo. Ibig sabihin, kulang ka para sa kanila. You're still not enough. And ano ang end result ito sa'yo? You keep pushing yourself. No, ipupush mo yung sarili mo para mabigay mo pa lahat ng gusto nilang ibigay. Para lang maging sapat ka sa kanila, hindi. Sapat ka na. Just being you, you are enough. Natutunan ko to after mga ilang years, Coach, yung ano tawag doon? Tanggihan mo para makita mo yung totoong color. Yung say no. Tanggihan mo, makikita mo totoong kaibigan kayo, tapos hiniram ka ng tol, pera. Tanggihan mo, makikita, magiging kaibigan pa ba yan? Hindi na magiging kaibigan niya, kapamilya yan, kamag-anak yan. Tanggihan mo. Maubos ng friends mo. Oh, bahala maubos silang lahat. Basta hindi ka lang mapagpanggap. Kahit yung sinasabi mo sa sarili mo, nag-gym ako, nag-zumba ako, tapos kakain ako ng KFC or something. Minsan naririnig mo sa sarili mo, napaka mapagpanggap mo naman. Napaka, hipokrito mo naman or something like na sinungaling ka sa sarili mo. Gusto mo. Pero, may part doon na reward eh. Kumbaga, tinatawag doon, Coach, yung parang compensation na nare-recognize mo sa sarili mo na job well done. At least nakapag-gym ka. Kain ka. Okay lang. O, di ba? Pero dapat meron kang boundaries, meron kang limit, meron kayong tinatawag na disiplina sa sarili mo. Disiplina. Yun yung. Kasi, kagaya na sa akin, nakatikim ako ng coach, bagoong na mga nilagyan ko na kalamansi. Dami mo kanin. Oo, ang sarap. Pero nag-double serving ako, tapos naglagay pa ako ulit, the next day, wala na, sakit na ng tuhod ko. So, alam mo na yung kapalit, di ba? Alam mo na kapalit, oo. So, alam mo na yung kapalit. So, alam mo na may end result eh. So, minsan, because of that experience, natututo ka, marami kang nadapa ka, napahiya ka sa mga pamilya mo, na may kaibigan ka na tumalikod sa'yo at that moment na sinabihan mong hindi. Merong, anong tawag doon, mga pangarap mo sa buhay na akala mo, kasama mo siya. Di ba? Yun yung mga... Wala. Oo, at age 20 years old, ang ganda ng mga pangarap niyo, mga promises niyo and everything. Nasa kanta lang po yan, sa pagkakasulat lang ng writer at saka ng mga author at saka... Ganun lang ho sila kasi ginagawa lang nila para maganda pakinggan, may melody, and at the same time. Pero yung mga nothing's gonna change my love for you, sinungaling. Yung pa naman yung tiso. Kaya tuloy pag narinig mo, yan pa kasi nungaling ng kantang ito. Oh, di ba? Magbabago rin niya kasi hindi mo naman control yun eh, di ba? And at the same time, sasabihin niya na ikaw ang napakahalagang tao sa akin. Yung mga ganun. Tapos, at the end of the day, pipiliin na nila yung sarili nila. So, sasabihin mo, nasan yung mga pangarap natin? Nasan yung mga pangako mo? Parang yung kakilala ko, no? Nakilala ko 2 years ago na parang hindi na kita bibitawan kasi ikaw yung taong hinahanap ko. Kasi diba? Yung pala siya pang unang-unang kumawala kasi kailangan kong hanapin yung sarili ko. Oh, nakita mo yung taong hinahanap mo, yung sarili mo, hindi mo pa pala nakikita. Diba? Nag-post ako sa FB ko, Coach, yung tawag doon? Bakit na isulat yung I don't wanna miss a thing ni Aerosmith. Di ba? I don't wanna close my eyes because I'll miss you babe and I don't want to miss a thing. Pero siya yung nauna natulog. Inantok na siya. Siya yung nauna natulog. Diba? I think meron pa tayong isang lie. Ano pa yung line? Alam ko makaka-relate ang marami dito sa atin. Thank you sa ating 2 million viewers dyan. Yung no one cares for me. So, meaning to say, no one will listen to me. So, I'd rather keep it to myself. That's not true. Oh, yeah. That's not true. Diba?
Kaya marami tao hindi makapag-open up sa mga family members nila because ikaw mismo naghihinder sa sarili mo to open up, to have that conversation na you have a problem, that you're going through something, that you have this successful, presentation probably, or you want something sa job or sa work mo or sa school mo or sa business mo. You have this successful business deal, or probably you have this unsuccessful business deal and you're feeling bad about it because iniisip mo, hindi naman niya ako pakikinggan, wala naman siyang pakialam sa akin. It's not true, because unless you try and unless that person brushed you off, hindi totoo yan, diba? If you don't knock, if you don't ask, the answer will always be no. Always be no, yes. Totoo. Mm-hmm. So, wag mong ipagpapalagay sa sarili mo that you are a burden, which is another lie. Diba? Na I am a burden, ayokong makabigat sa kanila, kaya sa sarilinin ko na lang. Hindi po yan totoo, hindi ka po nakakabigat. Diba? Because, baka magulat ka na the moment you sit down with this family member, mom mo man, tatay mo man, kapatid mo man, at closest friend mo man, no? The moment you sit down with them and you talk to them and you pour your heart to them because of the things that's happening to you, baka ma-surprise ka that these people might not be saying something to you but will just be there for you. So I feel so sad with these people na nakikita ko sa social media na this was the day before this person committed suicide. This was an hour before this person committed suicide. This was a few months before this person committed suicide. Na ang pictures and videos were so happy. They're smiling. But they were pretending that they're happy because they want to feel, to make those people around them happy. Kasi ayaw nilang maging burden sila. Na, hindi ko sila sinisisi, but friend, sa mga nanonood yan, you're not a burden. No, you try to open up, reach out, ask for help. Kasi that's one lie that you're telling yourself, that no one cares for you. That's not true. God cares for you. I care for you. We care for you. Your parents will care for you. You just have to say those things na nasa puso mo. You try. Try mo siya. No, huwag mo siyang sarilinin. Kasi baka hindi mo na-discover na maraming tao na tutulong sa'yo kapag humingi ka ng tulong. Yes. Dapat ano, dapat na maging ang tawag doon, yung word na magpakatotoo ka eh. No? Minsan kasi masyado tayo social media eh. Masyado tayo, ano kayong pwedeng masabi nila? Ano kayong pwedeng nila ma... Pati yun, nire-rehearse mo. Oo, may feedback or... Ikaw na mismo sumasagot sa mga tanong mo, you know? Hindi mo naman... You let it go. And at the same time, ano tawag doon, kung sabihin na natin, hindi talaga kaya or wala kang courage to say it publicly to people, may makikinig sa'yo. Kahit iiyak mo lang lahat yan. Hindi mo, not in words. Nakita ko ngayon yung parang may picture na Dear Lord, tapos puro luha. Luha lang. Alam mo sabi. But that tear is enough. That's enough. Pero syempre, dahil itong pinag-uusapan natin, we're here to help. Sabi nga natin, mas mabuti pang kausapin mo yung stranger. Kasi bakit? Walang bias dyan. Pag kinausap mo yung kaibigan mo, ay hindi, inom lang natin yung part. Or parang ganun. Or sa kamag-anak mo, nag-inaarte-arte ka na naman. Ganun ka na maririnig, eh, no? Ito naman siya, nag-drama-drama ka na naman. Sa kamag-anak, kaibigan, yung taong kakilala mo, minsan mas mahirap pa mag-trust eh, kasi mas mabuti pa yung stranger, hindi ka i-judge. So minsan ganun. So kami ni Coach A, nandito lang kami, naghihintay lang kami just in case na meron kayong pinagdadaanan, meron kayong gustong matakel na mapag-usapan or sabihin niyo na nakaka-relate kayo sa pinag-usapan namin. Yes, we're more than happy to help. And not only that, kung gusto kong Coach A? And listen. And listen. Yun yung pinakamalaga, yung hindi magsasalita, nakikinig lang. Kasi marami ngayon na masyadong entitled na, hindi kasi ganito dapat gawin mo eh. Nakaupo ko one time, Coach, yung gawin, I sit in between, ang daming komento.
kumbaga, kanino ako makikinig? Mas magulo. Ang daming nasasabi. Oo, ang daming, naging mas magulo pa yung ano, naging mas magulo pa yung parang pinagdadaanan ko kasi mas na-open pa yung mga cannonburns doon sa ano yun. Kumbaga, mas mabuti na lang yung let me air out what I feel. Hindi ka makikinig. Yun yung totoong kaibigan. Sige, tol, iyak mo yan or sabihin mo, I'll be more than happy to sit with you sa mud. Sabi pa ni ano niya, Simon Sinek na, uupo ako sa sabahan kita. I'll be more than happy to enjoy the rain with you. Kasi binabagyo ka yan. Pero huwag kang tatambay. Yun yung mahalaga dun eh. Huwag ka lang tatambay. Huwag ka lang mag-stay. Kasi yun yung mahirap dun eh. Kasi, oh, pag nag-stay ka, para ka nag-wallow dun sa putikan, di ba, Coach A? Tumambay dyan, umalis ka naman, kahit pa paano. Yun yung mahirap dun eh, pag may pinagdadaan ka. Wag, don't stay. May mga raming daan pa dyan, marami ka pwedeng pupuntaan. Tsaka yung bigat na dinadala mo, ibaba mo. You let it go. Oh, malalaman mo na, napakaganda pala ng promise ni Lord sa'yo. Maraming mga magagandang bagay na nasa harapan mo in your future. So, Coach A, paano? Ano oras na ba? Magsa-seven na. Almost seven na. Okay. So, invite them to para sa mga books and next session or coaching mo. Sige, please. So, open pa rin po ang aking coaching session. I don't really maintain that many clients on a daily basis kasi I have a full-time job po. So, it will be an appointment basis, a first come, first serve basis. And if, let's say, for example, need mo na talaga urgently, siguro mga an hour or two before, isa-set natin yan. Depende po sa schedule natin. So, if you need help, if you need someone to talk to, if you need someone to listen to you, and, you know, need someone na maintindihan mo yung sarili mo, and, you know, show you kung ano yung mga root cause na yan, saan ang kagaling yan, kasi itrace natin yan, I will challenge you by asking you questions. Sometimes, those questions might not be that familiar question that you wanted to hear. Diba? Some questions will be asked na parang ngayon mo lang marinig ka. O nga pala, no? Ba't hindi ko natanong yung sarili kong yun? So, don't you know, hesitate to reach out. If mabigat na yan, hindi mo talaga maintindihan, reach out. No? This is the reason why I created my own coaching page, the inside job page. I also have a YouTube channel. Hindi ko lang talaga siya na-update, but it's still open. It's still working. But most of the time, nandito talaga ako sa TikTok or sa Facebook. And tawag nito, I'm available from during the weekends, no? Mga ganitong oras. Or pagka Monday to Friday in the morning naman. Ayan. So, ayun lang, do not hesitate to reach out, no? And try to challenge the negative things that, you know, you're telling yourself. Kasi ang unang-una na mag-challenge sa'yo is ikaw. Napaka-powerful kasi ng isip natin, napaka-powerful kasi ng mind natin. Kasi para yang microchip ng isang device na kung saan naka-store lahat ng mga memories na yun. Even yung body natin, remember you only have one body. From your infant stage up until this very moment, isa lang yung katawan na ginamit mo, nag-improve lang siya, lumaki lang siya, nagka-muscles ka, or probably nagkaroon ng extra fats, lumakas yung mga buto and all that. But that's the same body that you had when you were a baby. And imagine yung mga trauma na naramdaman mo sa body mo na yan when you were still a baby, including yung mental and emotional storage or memories na meron yan, andyan yan. Kaya sometimes nagtitrigger yung mga triggers natin based doon sa mga nangyari sa atin sa past. Ang triggers natin is hindi about sa sinasabi ng kaharap mo ngayon or nangyari sa iyo at present. Ang triggers mo came from your past. Okay? Yung past experience mo, sometimes you can't identify which one of those. Hindi mo ma-identify unless you ask the right question. To really sit down with yourself and ask yourself the right question, what am I feeling today? What is my mind telling me? What are my thoughts trying to tell me? Because those are signals. And those signals, if you're able to identify those, will give you the right answer so you can make a decision and take action. So yeah. That's a thing for me. You're enough.
you're good enough, you deserve all the love na binibigay mo sa ibang tao, deserve mo rin yan para sa iyo. Okay? Yes. It's not true that you have to be this and that to deserve something. No, you deserve every good thing just as you are. You don't have to change anything about you to deserve goodness, to deserve respect, to deserve all the kind words na kailangan mong marinig. Kasi ikaw pa lang, ikaw kung ano ka ngayon sa harapan mo, sa salamin, deserve mo ang lahat ng magagandang bagay na yon. Okay? So, ayun lang, if no one has ever told you today na you are blessed and you are loved by God, you're also loved by me, di man kita kakilala ngayon, but whatever your journey in life is, embrace mo lang yan. Okay? Because that's your life. Okay? Love your life and live your life to the fullest. Yun lang. Amazing. Ladies and gentlemen, that's Transformation Life Coach A. Life Coach A, pahabol na kasinungalingan. Yung word na I love you. Minsan hindi totoo. Minsan yung I love you nasasabi lang for that moment. Pero the word behind I love you is a commitment. Yun kasi may nakukuha eh, no? May in return eh, may kapalit okay. Eh. No? Pero pag wala kapalit, hindi bibigay yan. Alam mo ba, siguro ito something that I have to work on this week. Kasi I've noticed, before kasi, ang hilig-hilig kong makinig ng mga quotes or alam mo yon mga videos ni sino pangalan nito ni Meneses, yung lalaki ko yung guwapo lagi kinasa reels ko yung guwapo. It is because of the videos, yung messages niya about love, relationship, about how this person sees you, about this person, kung tamang tao ba siya or why not. I get so tired listening to who is the right person, the right relationship, the right love. Why? Kasi I have this thought in my mind that the love that I deserve is the one that I give to myself. Yun. And if someone can share that love I give to myself to me, the same love that I give to myself, maybe I will listen to you. Sa tao na yan na want to, you know, enter my life. And if hindi, huwag kang mag-aksaya ng oras. Huwag mo aksayahin yung oras. So, parang even yung mga love song na nagsasabi na, ayan, kinakanta na love song na paborito ko noon, I get so tired listening to them. Mas pinipili ko na ngayon yung mga song that will inspire me, that will give me fire. Alam mo yung ma-ignite yung fire ko na gawin ko yung mga gusto kong gawin. Yes. So I can help myself and help the people around me. Kaysa mag-focus ako dito sa mga, kasi why? Ako lang yung pwede magbigay ng pagmamahal yun sa sarili ko. And guess what? Kung hindi mo yung kayang ibigay sa akin, wag ka nang mag-hi hello. Wala kang makukuha sa akin. Hindi ko alam, Reno, kung bitter ako, no? Pero siguro dahil nagmamature na tayo, I'm so contented with myself and what I do. I still have a lot of things that I wanna do na hindi ko pa nagagawa yung iba. Nasa bucket list ko pa. Pero parang I get so tired lang. Parang doesn't make sense anymore to me. If I just known this before, na enough na yung nabibigay ko sa sarili ko and I'm still giving more to myself, to my kids, parang saan ko pa hahanapin ang ibang happiness na yun? Eh, nasa akin na. Yan. Ito yun. Kasi anong tawag sa mga kanta dati, narinig na natin yun eh. Parang wala kang mic. Wala akong mic. Hello, mic. Sound. Check. Wala. Nawala. Ah, narinig kita sa phone ko. Sige lang, go. Sige. How about now? Okay na? Ah, oh, yeah, good. Ayan. Tsaka dati kasi naririnig natin sa kanta, pero anong tawag doon? Dumadaan lang or kumbaga part lang siya sa melody. O natutunan na natin yung ano, coach, yung anong tawag doon? Sino ba pipiliin mo yung nagmamahal sa iyo o mamahalin? Oo. Diba? Pipiliin ko yung mamahalin ko yung sarili ko. Oo, kasi dapat pala na pag minahal mo yung sarili mo, magre-resonate to the person na nagmamahal sa sarili niya, pero nai-enjoy siya na nakikita kang tumatawa, masaya ka, and that person will look up to you na parang,
lahat ng ginagawa mo, ang ganda, ang galing, ang galing. Kumbaga, gusto ko maging part niyan. Parang ganun, ma-appreciate niya. Yes. Tapos, so, pero hindi natin natutunan yan. Masyado tayo selfish. Gusto natin. Direk, madali kasi tayo noon. Pero thank you, self. Thank you. Thank you. Thank you because finally, I was able to learn the beauty of life. How beautiful I am from the inside. I may not have the perfect body na meron ang iba, pero for me, I'm perfect enough because of my imperfections. At dahil dito, ang dami ko nabibigay na, alam mo to, na value sa paligid ko, no? Sa mga taong nakakasalamuha ko, sa mga taong nakakakilala ko. May mga tao na hindi pa rin makaka-appreciate sa atin, and it's totally okay kasi we have our own preference sa kind of people na we want to be part with, di ba? Kaya nga siguro, it's my 50th birthday on August 13. What? And I would say na life is so beautiful, Ren. Ano, nakaka-overwhelm. Hindi ko alam kung anong meron sa birthday, ba't naiiyak ka? Kasi ano, grateful ka. Yes, oo. Kasi hindi ako aabot sa ganitong age kung nag-give up ako noon. Yes. Let's give a big hand to Coach A. Happy birthday, Coach A. Ayun, para doon sa mga tao na nanonood sa atin, no, do not ever give up because that's the only way na hindi mo ma-achieve yung mga gusto mo ma-achieve kasi nga, nag-give up ka na. So, alam mo yan, dami pa kasi mangyayaring magaganda sa life mo. Kala mo, pangit lang lahat. Kung pangit lahat nangyayari sa life mo, alam mo kung bakit? Kasi ang daming magaganda na mangyayari, kailangan mo lang matutunan yung mga bagay na yan at tanggapin na ito ang nangyayari ito sa buhay ko kasi this is life. Na hindi naman tayo pinanganak na lahat maganda lang yung ma-experience natin. Kaya nga tinawag natin experience, charge to experience. So if you're going through tough times at this moment of your life, believe me when I say it is a miracle. God is setting up something, cooking up something for you para you can taste it. Just don't give up. Just, you know, stay there and continue lang kasi sobrang sarap ng future. Hindi mo pa na siya nakikita ngayon, but for me, I'm at this age, masasabi ko sa life ko na, oh my goodness gracious, kaya ako pala pinagdaanan na yun kasi ito pala yung malalasap ko, mas masarap pa sa adobo at sinigang. Yes. So celebrate life and celebrate your progress, celebrate your individuality, celebrate all your flaws and beauty na meron ka because that's you. Nag-iisa ka lang sa mundo. Walang version na katulad mo. Kung meron na mga peke sila. Fake talaga, di ba? Kasi social media, di ba? And nobody's perfect. But we wanted to see how perfect it will be kung nakikita natin sa timeline natin, sa For You page. Ang dami natin gusto makita na ganyan. Kumbaga, mas nakaka-catchy ng eyes kung ang ganda naman ng ano niya, ng anong tawag doon, ugis ng katawan, ganda ng build ng muscle, nakapag-gym siya, may oras ng ganyan, and everything. Pero hindi mo nakita yung sacrifice. Yes. Hindi mo na-taste yung anong pinagdaanan niyang iiyak. Lahat ng mga, lahat ng mga sinabi sa kanya dati na hindi niya kaya. So, ako hindi ako nag-a-advise ng ganitong gawin mo. Magdaanan mo yan para matuto ka rin kasi kung pag sinabi ko sa mga anak ko na ano ganito, ganyan, ganyan, na spoon feed, wala, hindi nila matitaste yung success eh. Hindi nila ma-feel yung sarap na yan. So ngayon, Coach A, after all these lies na pinag-usapan natin and everything, para sa akin, ito yung gusto ko i-share before we go. Yung saying na to na I used to want to protect my name in situation. Kasi minsan yun yung sinasabi natin na nakikita natin na pag may sinabi sa iyo, hindi ka pogi, hindi ka ganito ganyan, hindi mo kaya yan, hindi ka capable ng ganito ganyan. Minsan masyado tayong defensive. Oo, affected tayo yan, or pag na-realize natin, oh nga no, hindi ko kaya, hindi ako pwede. Pero ngayon, it's more on the peace na lang talaga, yung kapayapaan ano, pag na pati yung sarili mo minsan may sinasabi sa iyo yung kagaya sa libro mo. Merong kakaaway, no? Pero pag pinabayaan mo yan, tapos naging na-affected ka, and at the same time nang lumo ka, nang nag-down ka, talo ka eh.
So dapat lumaban ka. So pasabi doon sa last line, I let whoever think whatever, bahala ka na. Bahala so, ka. So, oh, bahala ka sa buhay mo. Kaya nga sa trabaho nga minsan yung pag sabi nung kasama ko, ba't hindi ka nagagalit sa mga calls mo? Kasi syempre, collections yung trabaho ko, naniningil akong pera. Stressful ko, yan. Oo, stressful yan. So, pag ang daming sinasabi, minumura kayo na everything, sabi ko, para sa akin, Brad, at my age, 1 plus 1 is equals 2. Pag sinabi niya equals 3, bahala. Buhay niya. Oh, decision mo yun, yan ang nakita mo. Hindi kipipilit. Oh, paglaban mo yun, gusto mo. Pero ako, okay na ako. Wala na ako. So yun, sa mga friends natin nandito, salamat po sa the last 2 hours. And in behalf sa birthday girl, we're looking forward for the next weekend. Maganda naman yung topic namin next weekend, mga friends. It's about betrayal, rebuilding the trust. It's about the empathy and forgiveness process. So pag-uusapan po namin yan dito rin sa TikTok, sa YouTube, at saka sa Facebook. 5 PM na, bago na yung time slot natin. Ah. Oo, so subukan po namin palaging late in the afternoon, before in the evening, para makabawi rin kami sa weekend namin. Kasi minsan masyadong pressured yung kulang sa tulog, eh, no? After the entire week, parang pagdating, pag-uwi namin sa bahay, patay na kami, talo na kami and everything. Because of the stress at work. Pero blessed po kami may mga trabaho kasi sabi pa nila, we're 98% na maraming tao na hinahanap yung kung ano yung nasa position mo ngayon, kung ano yung mga blessing mo ngayon. So para sa amin, pinagkaloob ni Lord na nagkaroon kami ng mga ganito mga blessing in life. Marami kami natutuhan ng mga lessons in life. But at the same time, nabigyan pa kami ng pagkakataon na magsama ni Coach A para ma-share rin po itong mga kwento namin sa buhay. Para may makapulutan po kayo. Kung meron kayo nakukuhang value dito sa nag-uusapan namin, makadaldalan namin sa buhay, especially dito sa TikTok, please, kung hindi lang mag-follow, mag-like and share, at saka yung mga appreciation ng mga messages, maraming salamat po dyan. Thank you din sa mga nag-reach out din kung sa nag-a-ask ng minsan nagiging personal yung PM na lang sila, eh, no? Hindi na sa comments, so yan, ikinasasaya po namin. And sa mga friends natin na nag-aabang naman sa akin dito sa TikTok na sa yung pinaglalaban ko yung battle of the West Philippines, patuloy ko po pinaglalaban yan from Monday to Sunday. Wala akong rest day. Minsan may kaganapan na sa buhay kaya hindi ako nakakapag-livestream sa gaming channel ko. At saka yung libro ko, pinaglalaban ko pa rin po na matapos. Yes, mga books mo nga pala, i-promote mo. Ang ganda ng books ko. Okay, kumbaga, almost done, pakita ko sa inyo para masayang kayo. Nakakatuwa na to, eh, kasi share ko lang nga. Para makita mo rin. Kasi ikaw, una ko papabasa nito. Ito yung sa una ko. Bigyan mo akong copy. Oh, dapat ikaw yung unang-una makakabasa nito. I-share ko lang, ha. Ayan po. Ayan po. Pugay, kamay, wow! Yes. Parang silab. Yan po yung parang cover picture. Ako po yan. Ayan. AKA Captain Rene Amador. Siya yung po yung character. Ayan. Dahil po sa ring niya na yan, duyan ka na magiting. So, sa malulupig, di ka pa sisiil. So, ito po yung makaganapan sa West Philippine Sea. Ito po, hindi pa ako kompleto yung table of contents. Pero, meron na po tayo na umpisa na preface, introduction. May picture pa ng wow, yung character ni Captain at saka ni Doktora AJ. Ayan. So, meron pa letter ng mama niya. It's a letter from the home front. Tapos yung pero sweetheart fiction fam, eh. To. Fiction. Po? Fiction yan. Novel po, novel. Novel fiction, opo. So binuhay ko lang sa isip ko yung mga kwento na yan. Tsaka yung mga nila. Yan. So eto na po, may chapter 1. May mga editing pa na kukonting ano. So medyo, eto po yung kaibigan niya, si Miguel de la Torre, si Commander Miguel. Eto po yung barko ng Daofeng para sa North Red Army Destroyer. So masaya po to. Ito po yung logo ng Maharlikang Bagong Silab. Buhay na po to. I'm so excited to share it. Hindi ko pa inilalabas kasi nauna yung GMA na nakalabas nung pulang, pulang araw na nilabas nila sa Netflix.
So, siyempre kumukuha rin tayo ng idea. Ah, yun pala yun. Nakikita ko sa Japanese naman yung kalaban nila dun eh. So, yung kila, ano, kila Alden. So, Japanese naman yun. So, ayaw ko rin ikapagsabayan. Sabi ko, kung pwede ko pa ipaabot to ng hanggang Pasko, baka pwede natin ibigay at skip na Nobel. First time ko nagsulat ng Nobel, meron na po akong 24 books yata, 25 na nasa Amazon. Lahat mga self-help, tapos dalawang children's books. Ayan. So ito magiging 26 sa 25th book ko na ilalabas. So masaya po ang blessing sa amin ni Lord for 2024 kasi ang daming na-open ng mga pagkakataon. And kami po ni Coach A, patuloy po namin na dinedevelop yung mga skills namin through editing to creating content para na-i-share rin public namin. Speaking, ayan. Public speaking, certified public speaker. Tsaka may, hindi pa namin napaplano yung mga plano natin, Coach A, yung go-to places and kahit pa paano makapagbigay ng mga TED Talks. Sana sa last quarter, ano? Oo nga, iniisip ko sa natin sa senior. So sa last quarter na lang siguro, kahit na during the weekend, let's go out. Or kaya may mga events, yung parang outreach. Kahit umpisa lang muna natin sa outreach, magpakain lang muna tayo. Lugaw-lugaw lang, or kay mga Jollibee na lang yan. Mga cupcakes, so, nagbe-bake naman ako, so di ba? Ayan, ayan, ganda na. So, di ba yung mga pack lunch, ganun na lang. So, plano pa po ito, and we're trying to grow Unfiltered DNA. So, kung hindi pa ako kayo nakapag-follow, please follow us. Especially and share. And share, like and share. Sa mga nanonood, maraming salamat po sa pagkuha sa value na pinag-uusapan namin every time we would like to become better people para sa inyo. At saka na hinahanap rin po namin yung isang tao na pwede namin matulungan. So, Coach A, magandang gabi sa iyo. You enjoy you, your evening. Oh, initin yes. Na lang ulit yung sabaw mo dyan. So, makikikain na lang ako pagdating ng birthday mo. Sige, sige. Thank you so much. And thank you sa ating mga TikTok viewers, Raymond. Thank you for dropping by. Maraming salamat. So, catch us up again on Saturday at 5 p.m. both sa Facebook, YouTube, TikTok. Ayan po. So, buhay po kami dyan every Saturday. They change lang yung oras para po makatulog kami. Oh, yes po. At saka yung si Coach A, yung sa TikTok, para makita niyo yung mga posts niya, paki-follow si Coach A. Kasi man-notify kayo, di ba, pag nag-live ka, Coach A, bagong post ka. Same rin po sa akin. So, paki-follow nyo po just in case. Dito naman sa YouTube, you can subscribe. Unfiltered DNA, makikita nyo naman po yan. Dami na namin post, lahat ng mga post. Sa Spotify, yung Unfiltered DNA namin, hindi ko pa na-update pero marami na po mga MP3 na mga sounds doon. So, pwede nyo lang pakinggan while you're traveling or meron kayong ginagawa. At least naka-background lang yung kikwento sa inyo at Spotify. Ako din rin nga pala. So, di ba, meron akong 2 recordings for my Spotify. Ang nagtatalo na lang sa utak ko ngayon is if I'm gonna use the inside job or yung the same na Spotify ko na Coffee Talk with A. So, I guess I'll go for Coffee Talk with A. It's because nasanay na ako doon. So, watch out siguro po sa next week, marirelease na yan. Talaga, iniipon ko na talaga yung mga episodes na yon. It's because ayoko na matigil na naman uli ako dahil sa kabisihan ng mga gawain namin. But I really wanted to expand yung platforms and how people will reach us. Kung hindi mo sila makapanood ng mga videos, they can at least listen through Spotify sa aming mga podcast. Ayan. Yeah. So, ang daming ano pwedeng magawa, ang daming kaganapan na again, glory to God, para sa kanya lahat 'tong ginagawa namin, hindi po para sa amin, hindi po sa para sa mga ma-monetize kami or hindi po pumasok sa isip namin, yung may mga trabaho naman kami, may mga income naman kami. Yes. So, it's more para sa kanya. Oh, para sa kanya talaga, just to give thanks kasi binigyan mo kami ng second chance. Iyon po yung sinishare na value namin sa inyo. So, we're hoping that one day may isang tao rin diyan na parang may pinagdadaanan and makatulong kami. So, sa lahat po na ng friends namin, enjoy your evening everyone. Napakaganda ang Sabado. I love you Sabado, pati na rin Linggo. Pati Linggo. So, thank you po sa time. Ano pa ko? Kuti, wala nang ano. See you again next Saturday. Ayan. See you again next week and God bless po. Ingat po kayo lagi. Thank you. Happy weekend. And sign out na po kami. Thank you very much. That's a wrap for this episode of Unfiltered D&A.
Thanks for joining DJ Darren East and Transformational Coach A on this wild ride. Remember, growth often comes from discomfort. Maybe these honest conversations challenged you or even overwhelmed you a bit. That's okay. We're your partners in navigating this crazy thing called life. We hope you took away some new ideas, a fresh perspective, or maybe even a good laugh or a cathartic cry. Now go out there and conquer your world as the best version of yourself. Thank you for joining our podcast, Unfiltered DNA.